Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 52 minutos na nakalikad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay Zone 2 sa DWFM, Bombo Radio Iloilo, flagship stations on the number 1 and the most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Mayo 8, 2025. Kagkaroon sa aton sining vote countdown. Apat na lang kadlaw kag 2025 National, Local and Barma elections na. Sa gihapon ini mo lang ang Korman, Bombot Shama, Blanco, Hover. Sa mga dalaguan kag mga nagapauna karon nga mga balita. Koronasyon sang kapiyastahan sa Banwa sang San Miguel, Iloilo naging kontrobersyal matapos wala gin pasulod ang duha ka mga prinsesa. May ara kuno sang diferensya sa gown sang first kag second princess. Ang impormasyon nga nabaton sini naton ano kuno daw bunggaitan pa kag magarbo pang production sang first princess kag second princess ikumparar sa nagarina. Sa dugang pa nga mga balita kag impormasyon, Nutrition Center sang syudad o kunining ginatawag nga Uswag Iloilo City Nutrition Center nagbukas na subong adlaw. Sa dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, clearing operation para sa pagtukod sa solid waste facility sa Ingore, La Paz nagsugod na. Samtang sa police reports, motorista nga may dala suspected nga ginadumilan nga droga kag subong man marijuana nadakpan sa Comelec checkpoint sa distrito sa Haro. Pila ka mga kooperatiba naghatag sa isa ka sako nga bugas. Ini kuno para nga hindi na mag-engage sa illegal drug activity ang ila sining mga trabahante. Chairman sang Western Visayas Transport Cooperative wala man nakahadlok nga ipaitalom sa drug test. Muni madalakuan mga balita, isus kay impormasyon ng sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udo. Si Senator Chis Escudero ang Senate President nagpabutyag diri nga ang mga kamote drivers nagakadapat sini kuno iya nga bawian sang lisensya. Ini may kantanan man sa pila ka mga insidente sa pagkadisgrasya sa dalanon. Magluwas sa disgrasya sa dalanon ti ining masami nga pagluntad sa road rage. Sunod pa sa kay Senate President Francis Chis Escudero nga dapat kaksan sa driver's license sa mga responsable nga motorista nga mangin involved or maulamid sa road rage kang iban pang vehicular crashes. Agod nga ini sila ang madisiplina kag subong man mangin sample sa iban agod nga malikawan nga mangin kamote rider or kamote driver. Ginpahig ni Escudero nga uso na karon sa social media ining mga content sa mga kamote drivers nga ginabandira pa nila sa ila siniya nga mga social media page kag subong man at hag nga ini ang nagalapas sa pagsulundan sa aton sining traffic laws, regulations and pila pa ka mga guidelines. Para kay Escudero, hindi banwa enough ang pag-suspend lamang sang lisensya sang driver, agod nga mapasiguro nga hilway ang aton sini nga mga karsadahon halin sa mga orbatok sa mga motorista nga kasubong sini dapat nga kaksan sang mga lisensya kag hindi lamang kay suspension. Dugang pa ni Escudero nga ti masubo man nga nagapabilin karon nga nagapanguna sining kausa sang problema sa dalanon sang aton sining pungsod ang wala sang disiplina nga mga driver sa karsadahon. Kinahanglan nga maghimo na sang mga mapinot kag masakit-sakit man sini banwa nga mga lihok katulad sang pagbawi sang lisensya sa mga busador nga mga driver.
Klaro sila diri banwa nga hindi enough ang 90-day suspension nga ginpapanaog ni Land Transportation Office or sang Land Transportation Office bilang pagpugong sa mga hindi eksakto kag delikado nga sahi sang pinamatasan sa dalanon sining mga kamote rider. Ikaw bala naka-eksperyensya ka na nga may nakadungan ka nga kamote rider o kon kamote driver? Ining mga irresponsable sining mga driver? Abi palabot ring imo sining iya nga nangin eksperyensya kag sugot bala ikaw nga hindi na sila or kadapat nga kuhaan kaksan sa driver's license kag hindi na iya pagpanugutan nga makaangkon pa sa driver's license, no? Sadto or bisan san-o paman. Detalye sa ni sandugang nga mga balita kang impormasyon ninyo bantayan sa maray nga pagpalayag sa Bombo Haray sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Kiko Pangilinan po. Tumatakbo ako para sa mga naniniwala na may pag-asa pa ang Pilipinas. Na maaaring manalo ang lumalaban ng patas at hindi magnanakaw. Para sa mga naninindigan pa rin sa mabuti, totoo at matino. Tulungan niyo akong ipanalo ang tama. Kiko Pangilinan para sa Senado, number 51 sa balota. This political advertisement by Kiko Pangilinan is paid for and by Francis Pangilinan, AGS Building 446 EDSA Guadalupe Viejo, Makati City. Paano bala sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Huwebes, Mayo 8, 2025 at 4 days to go bago ang national and local elections. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, abangan humamaya sa ating ibayong dagat na balita, mga kardinal sasabak sa 4 na serye ng botohan upang pumili ng bagong Santo Papa ngayong araw. Si Vice President Sara Duterte naman nahaharap sa Department of Justice investigation kaugnay ng kanyang kontrobersyal na kill remark. Caucus naman ang Senado para sa impeachment complaint ng Vice Presidente, posibleng sa Hunyo pa isasagawa. Ang Department of Justice kinwestiyon naman ang kawalan umano ng fact-finding sa proseso ng Ombudsman ukol sa pagkakaresto kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ito, mga pasahero, dagsaan na rin pag-uwi sa kani-kanilang mga probinsya ilang araw bago ang halalan. Abangan sa ating election update mamaya mga kabombo. Ito pong accreditation ng isang party list. Formal na kinansela ng Commission on Elections dahil sa umunoy misrepresentation. Sa ating provincial news, itong voting precinct dyan ho sa Bangged Abra, nasunog. Mahigit 7 milyong piso tinatayang danyos. Abangan din sa ating sports balita mamayang defending champion na Boston Celtics. Muli hong tinalo ng New York Knicks sa Game 2. Ang serye lilipat na doon sa New York. Live, nationwide via satellite. Dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Bombo International News. Mga kabumbo ka Sir Nation, muli pong bubuto ng bagong Santo Papa ang mga kardinal ngayong araw, Mayo 8. Ito'y kasunod ng paglabas ng itim na usok sa chimney ng Sistine Chapel sa unang pagkakataon mula nang magsimula itong conclave na nagpapakitang wala pang napipili na Santo Papa o ang papalit kay Pope Francis. Ang unang round ng voting na nangyari sa unang araw ng conclave ay susundan ng mga serye ng pagboto batay sa panuntunang sinusukon ng Vatican. Simula ngayong Mayo 8, mga kabombo, 4 na round ng pagboto ang mangyayari kada araw hanggat hindi makakapili ng bagong Santo Papa. 2 round para ho ngayong umaga at 2 round pagsapit ng hapon. Mula sa 133 na cardinal elector, kailangan ng 89 na boto
upang makapili ng susunod na lider ng simbahang Katolika na tinatayang mayroong 1.4 billion na mga miyembro. Samantala, bago ang unang usok na lumabas sa chimney ng Sistine Chapel, libo-libong mga deboto ang naghintay sa labas ng St. Peter's Square upang matunghayan ang resulta ng unang round ng butuhan. Inabot naman ng mahigit sa 3 oras bago tuluyang lumabas ang itim na usok. Noong 2013, umabot sa 2 araw ang papal conclave hanggang sa tuluyang mapili ang namayapang si Pope Francis. Inabot din ng 2 araw ang papal conclave na naganap noong 2005, kung saan napili naman noon si Pope Benedict XVI. Samantala, habang nagsasagawa naman ng conclave ang 133 kardinal sa Vatican upang pumili ng bagong Santo Papa, isang grupo ng kababaihang Katoliko naman ang nagpalipad ng pink smoke sa Roma bilang simbolikong panawagan para sa karapatan ng mga kababaihang maging pari. Ginanap ang protesta sa isang burol sa tanaw ang St. Peter's Basilica. Ayon kay Miriam Dignan ng Institute ay hindi maaring pagpatuloy ng simbahan ang pagbubukod sa mga kababaihan. Gita man ng grupo, ang pink smoke mga kabombo ay sagisag umano ng pag-asa at protesta naman laban sa patuloy na pagbibigay lamang ng mababang posisyon sa kababaihan kahit na may mga babaeng may malalim na kaalaman sa theology. Ayon kay Kate Messelwe ng Women's Ordination Conference, habang ang mundo'y naghihintay ng puti o itim na usok, sila ay nagpapalipad naman ng pink smoke bilang panawagan para sa pagkapantay-pantay. Tinawag naman ng French activist na si Gabrielle Fedelin ang patakaran ng simbahan na hindi napapahintulot o nagpapahintulot sa kababaihang pari bilang isang kasalanan at iskandalo. Bagamat binuksan ni Pope Francis ang ilang diskusyon tungkol sa posibilidad ng babaeng deacons, wala pa ring pinal na desisyon hinggil dito. Nananatiling sarado ang pintuan ng pagkapari sa kababaihan kahit sa mga may karanasan at pag-aaral sa ministeryo. Dagdag pa ni Dignan, dahil kahit sa loob ng conclave, tanging mga madre lamang ang nakikita ng mga kardinal bilang tagalinis, tagaluto at tagasilbi, hindi bilang katuwang sa pagdedesisyon. Sa iba pang mga updates, mga kabombo, pinahayag naman ng Department of Justice na susundin ng mga pamantayan sa preliminary investigation laban kay Vice President Sara Duterte kaugnay ng kontrobersyal na pahayag na may kinalaman sa kill o patayin kay sina Pangulong Ferdinand Marcos Jr., First Lady Lisa Araneta Marcos at House Speaker Ferdinand Martin Romualdez kung siya ay papatayin. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, hindi siya ang mangunguna sa kaso bagkus ang Prosecutor General. Ang pahayag nitong si Vice President Sara Duterte na ginawa sa isang live press conference itong buwan ng Pebrero ay nagdulot ng rekomendasyon mula sa National Bureau of Investigation para magsampa ng kasong inciting to sedition at grave threat laban sa kanya. Ayon sa National Bureau of Investigation, sinabi ng dating Pangulo o ng dating Pangulo na inutusan o pangalawang Pangulo na inutusan niya ang isang tao na patayin si Pangulong Marcos, First Lady Lisa Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez kung siya ang maunang mapatay. Pinabulaanan naman ni Vice President Duterte ang paratang at iginiit na ang kanyang pahayag ay na-misinterpret lamang. Ayon pa sa kanya, ang sinabi niyang kill ay may kinalaman sa isang posibleng banta sa kanyang kaligtasan, ngunit wala siyang pagsisisian niya sa kanyang mga nabanggit o mga sinabi. Ang kaso ay bahagi ng mga batayan sa impeachment complaint laban kay Vice President Duterte nitong Pebrero 5. Hindi pa nagbibigay ng pahayag ang kanyang legal team, ngunit inaasahan na dadalo itong si Vice President Duterte sa preliminary investigation na gaganapin po bukas araw ng Biyernes. Magkakaroon din na mahigpit na seguridad sa preliminary investigation na isasagawa sa Department of Justice dyan sa may lungsod ng Maynila at limitadong access lamang para sa media upang mapanatili ang kaayusan sa kabuuan ng investigation. Samantala, ito namang all-senators caucus para sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte posibleng sa Hunyo pa ay niyan sa isang senador. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan niya ni Bombo JC Galvez. Posibleng sa Hunyo pa
o sa pagbubukas ng sesyon ng Kongreso, magpatawag si Senate President Francis Chis Escudero ng All Senators Caucus para pag-usapan ang nakambang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Sa palagay ito ni Senate Deputy Majority Leader Javier Ejercito, kung saan sa Hunyo 2, nakatakdang buksan muli ang sesyon ng dalawang kapulungan ng Kongreso. Ayon kay Ejercito, busy ang ilang mga re-election ni senators sa pangangampanya kaya malabo na magsagawa sila ng meeting. Kahit anya magpag si Escudero ng All Senators Caucus, higit sa kalahati ng mga senador ang hindi makadadalo dahil panahon ng pangangampanya para sa midterm elections. So far wala pa. I think ang gusto ni SP Chis dyan, matapos na get through this campaign period because kahit naman magpatawag siya, more than half of the senators will not be present. Of course, they will be after their own survival, no? Hindi naman talaga natin masisisi, hindi naman sa dinay-delay ni SP Chis ito. But that's reality. If it's campaign season, talaga more than half of the Senate will be campaigning and will be looking after their own survival. So I think pagkatapos na nito, I think itong June, probably before the proper session proper, I would think the Senate President Chis Escudero would call for a caucus on how to go about the impeachment process. Magugulit ang humiling ang minority bloc ng Senado kay Escudero ng All Senators Caucus para pag-usapan ang mga plano sa nakambang paglilitis laban kay Duterte. Ayon kay Escudero, tumanggi ang ilang mga senador sa caucus dahil busy ang mga ito. Nilinaw din ni Escudero na hindi niya dinidelay o pinagsasawalang bahala ang pagsasagawa ng impeachment trial laban kay VP Sara. Dapat anya gawin ang paglilitis sa Vice Presidente alinsunod sa batas at pamamaraan upang maiwasan ang mas maraming pagkaantala sa hinaharap. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo! Orasyon natin, meron na ho tayong 10 minuto makalipas mga kabombo alas 12 ng katanghalian. Sa iba pang mga balitang tinutukan po ng ating mga kasamahan, si Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla kinukwestiyon ang kawalan umano ng fact-finding sa proseso ng Ombudsman. Ukol po ito sa pagkakaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito hong inihain na reklamo raw nitong si Senator Amy Marcos para lamang daw sa tinatawag na publicity ngayon pong halalan. Yan po'y giit ni Secretary Remulla. May update po dyan si Bombo Gran Hilario. Kinuwestiyon ang kasalukuyang kalihim ng Department of Justice na Jesus Crispin Remulla ang naging proseso ng Office of the Ombudsman sa reklamong inihain laban sa kanila ng arestuin si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa isang panayam sa naturang kalihim, inihayag nito ang kanyang pagdududa sa procedures ng Ombudsman sapagkat anay wala umunong naganap na fact-finding kung saan maring iginit ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na hindi naging malinaw ang hakbang isinagawa ng Ombudsman ng direktiba. Ipinag-utos kasi nito na magsumite sila ng counter affidavit sa reklamong kinakarap nila na aniyay naging dire-diretso agad sa kanila habang hindi raw dumadaan muna sa proseso ng fact-finding. Ngunit sa kabila nito, muling tiniyak naman ni Justice Secretary Remulla na ito'y sasagutin nila at hindi pagsasawalang bala ang naging kautusan ng Office of the Ombudsman. Hindi naman, lang yan. Hindi lang clear talaga yung procedure ng Ombudsman. Anyway, we'll still answer it. Pag malinaw ang procedure, kasi dati, pero fact-finding yan, may rules na publish yan. Yung ngayon, parang hindi na dumaan sa fact-finding. Basta dire-diretso ka agad sa amin. So, we'll see. I will not insinuate anything. I'm just saying, yung rules na tinitingnan namin, parang hindi nasunod. Samantala, patutsada naman ni Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na ang inihaing reklamo ng isang senadora ay para lamang raw sa publicity nito sa nalalapit na eleksyon. Kung saan naniniwala ang naturang kalihim na ang inihaing reklamo ni Senadora Amy Marcos sa Ombudsman ay para lamang makakuha ng atensyon ng publiko lalo pat panahon ng halalan. Pagtapos ng eleksyon, tama na yun. Kasi parang in-aid lang naman. Parang gusto lang talaga makakuha ng publicity tungkol sa election. Wala tayong magagawa.
Si Department of Justice Secretary Remulla kasama ang ilan pang matataas na opisyal ng gobyerno ay matatanda ang sinampalang reklamo sa ombudsman upang questionin ang legalidad sa mga naging hakbang nila ng arestuin si dating Pangulong Duterte. Nahaharap sila sa mga reklamong kriminal tulad ng arbitrary detention, usurpation of judicial functions sa ilalim ng Article 241 ng Republic Act No. 3019 o mas kilala bilang Anti-Graft and Corrupt Practices Act, pati na rin ang grave misconduct sa reklamong administratibo. Mula sa Department of Justice, Bombo Grantelario nag-uulat para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala, iniulat naman ng Armed Forces of the Philippines na dalawang barko nga ng Chinese Navy at isang China Coast Guard vessel ang nagsagawa ng mapanganib na maniobra laban sa BRP Emilio Jacinto ng Philippine Navy malapit ho sa Bajo de Masinloc noong Mayo 5. Ayon sa pamunuan ng Armed Forces of the Philippines, habang kasagawa ng regular na maritime patrol, ang PS-35 kasama ang BIFAR at ang Philippine Coast Guard biglang humarang ang mga Chinese frigate na may bow number 554 at 573 at ang China Coast Guard vessel 5403. Sinundahan ng sobrang lapit naman ang PS-35 ng BN-554 habang ang BN-573 ay mapanganib na tumuwid sa unahan nito habang tinangkang hadlangan ng China Coast Guard 5403 ang direksyon ng barko. Naganap ang insidente sa loob ng 200 nautical miles sa exclusive economic zone ng Pilipinas. Iginit ang sandatahang lakas ng Pilipinas na nilabag nito ang International Regulations for Preventing Collisions at Sea at nagbabala na ang ganitong kilos ay maaaring magdulot nga ng tensyon sa pinag-aagawang rehiyon. Noong 2016, pinaboran ng Permanent Court of Arbitration sa The Hague ang Pilipinas sa arbitral ruling nito na nagsasabing walang legal na batayan ang malawakang pang-aangkin ng China sa West Philippine Sea. Hanggang ngayon ay hindi pa rin kinikilala ng Beijing ang naturang desisyon. Sa ibang mga development naman, kinumpirma ng Armed Forces of the Philippines na otorisadong panatilihin ni Davao City Representative Paulo Duterte ang kanyang military security details sa kabila ng umiiral na election gun ban o election period. Ayon kay Colonel Zerzes Trinidad, tagapagsalita ng Armed Forces of the Philippines, may pahintulot mula sa Commission on Elections si Duterte para magkaroon ng security detail mula sa militar alinsunod sa mga umiiral na patakaran sa panahon ng halalan. Ayon pa sa opisyal, ngayon ay nagsasagawa na ang Armed Forces of the Philippines ng internal investigation upang lehitimo o tiyakin na lehitimo ang pagkakatalaga ng mga personnel na naka-assign bilang seguridad ni Congressman Duterte. Una nang kinumpirma ni Philippine National Police Chief General Romel Francisco Marbil na may 2 tauhan ng Armed Forces of the Philippines at 2 pulis na nagsisilbing security detail nitong si Congressman Duterte. Ngunit ayon naman kay General Marbil, mahaharap sa posibleng kasong administratibo ang 2 pulis dahil sa umano'y moonlighting o pagganap bilang personal na bodyguard nang wala namang tamang pahintulot mula sa pamunuan. Ang nasabing mga security personnel ay nakita kasama nitong si Congressman Pulong sa isang insidente ng alitan sa isang establishmento sa Davao City nitong nakaraang Pebrero at yan po'y kuha ng CCTV. Tukan ng ating mga kasamahan, etong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na nawagan sa mga Pilipino sa abroad na lumahok sa overseas voting. May buong detalye dyan si Bombo Annalise Soberano. Hinikayat ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga overseas Filipino workers sa ibayong dagat na gamitin ang kanilang karapatang bumoto sa National and Local Election 2025 sa pamamagitan ng online overseas absentee voting. Ayon sa Presidente ng Pilipinas, mas pinapadali na ang proseso ngayon ng pagboto gamit ang makabagong teknolohiya, kaya't hindi na nila kailangan pang pumila o bumiyahe pa sa mga embahada o konsulado. Hinikayat rin ng Pangulo ang mga botante na maging mapanuri at piliin ang mga kandidatong tunay na may malasakit sa bayan, may sapat na kakayahan at matatag na paninindigan. Nagsimula ang overseas voting noong April 13 at magtatagal ito hanggang sa araw ng halalan sa darating na Lunes, May 12, 2025. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Nakaboto na ba kayo?
Tuloy-tuloy po ang overseas voting para sa halalan 2025. Ito po ang inyong pagkakataon na makilahok sa kinabukasan ng ating bayan. Ngayon, mas madali na ang pagboto. Kahit nasaan kayo sa mundo, hindi na kailangan pumila o bumiyahe. Sa pamamagitan ng online voting, may papahayag ninyo ang inyong boses na mabilis, ligtas at maayos. Gamitin natin ang karapatang ito. Piliin natin ang kandidatong may malasakit, kakayahan at may panindigan. Sa tamang pagpili, sama-sama natin bubuuhin ang bagong Pilipinas. Ayan. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Oras natin 18 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pang mga malalaking balita ngayong pong araw na ito, mga kabombo, umakyat na ho sa 3.54 million pesos ang natukoy na halaga ho ng pinsalang idinulot ng pumutok na bulkang Bulusan sa sektor ng pagsasaka. Ayon ito sa pagtaya ng Department of Agriculture. Batay sa datos na nilabas ng Kagawaran ng Pagsasaka, umabot na sa 140 tonelada nitong mga agricultural products ang nasira mula sa 26 na hektarya nitong mga sakahan. Malaking bahagi nito ay mula sa mga high-value commercial crops tulad po ng mga sagingan at mga taniman ng mga lowland vegetable sa probinsya ng Sorsogon. Umabot naman sa 146 o 146 na mga magsasaka ang natukoy na kumpirmadong apektado. Ayon sa Department of Agriculture, posibleng tataas pa ang naturang bilang kasabay na nagpapatuloy na evaluation at maging ang validation sa mga sakahan na unang natukoy na apektado ng mga bumagsak na abo at iba pang mga volcanic materials mula sa Bulkang Bulusan. Inihahanda na rin ng Department of Agriculture ang stock ng mga punla ng palay, mais at high-value commercial crops para may pamahagi sa mga magsasaka na unahong natukoy na naapektuhan sa nangyaring pagsabog. Kasama rito ang mga farm equipment na maaring magamit nitong mga magsasaka. Samantala, kasabay ng patuloy na pagbabantay sa Bulkang Bulusan na kasalukuyan pong nasa ilalim ng Alert Level Number 1, nagsasagawa rin ng Department of Agriculture ng monitoring doon sa paggalaw sa presyo at maging sa paggalaw ng supply ng mga agricultural commodities. Yan ho'y upang matiyak at mabantayan ng mga traders na posible pong mananamantala sa kasalukuyang sitwasyon nitong mga sakahan at biglaang itataas yung presyo ng mga ibinebentang produkto. Una na ring inilikas, mga kabombo, yun mga alagang hayop sa probinsya ng Sorsogon na apektado patungo sa bisinidad ng Sorsogon Dairy Production and Technology Center sa Natura pa ring probinsya. Sa kahalinturan din balita, mga kabombo, inaprubahan na rin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagpapalabas ng kabuuan na 203,880,000 pesos para sa 3 lungsod at 1 bayan sa Negros Island region na apektado ng patuloy na pag-alboroto nitong Bulkang Kanlaon. Ayon sa Office of the Civil Defense, ang pondo ay para ho sa pagkain, para sa kuryente, maging sa pagbili ho ng gamot at maging sa mga petroleum products nitong mga evacuees. Ngunit saka ipapamahagi sa mga lokal na pamahalaan pagkatapos ng halalan sa Mayo 12. Pinakamalaki ang matatanggap po ng mga nasa Himamaylan City na mahigit sa 62 million pesos kung saan itinatayo itong 10th city bilang paghahanda kung sakali man po na itataas ang alert level number 4 doon sa may Bulkang Kanlaon. Kasama rin sa makakatanggap ng ayuda ang La Carlota City, kasama rin po dito ang La Castellana at maging ang Canlaon City. Nabahala naman ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology dahil sa serye ng mga pagsabog na nakita dun sa may Bulkang Kanlaon. Kabilang ho dito ang 56 na minutong pagsabog noong Abril 8 o pagputok noong Abril 8. Ayon sa kanila, posibleng mas malakas sa pagputok pa ang aasahan sa susunod pero wala pa raw tiyak na indikasyon kung kailan po ito mangyayari. Samantala, sinimula na ng pamahalaan ng Pilipinas ang paghahanda para ho sa repatriation ng mga labi ng mga Pilipinong nasawi sa malagim na aksidente sa Vancouver kung saan isinagawa ang Lapu-Lapu Block Party. Ayon kay Philippine Ambassador to Ottawa Maria Austria, paunahan ng Embahada ng Pilipinas, itong pagpapauwi sa mga labi ng mga Pilipinong kabilang ho sa mga nasawing individual kasabay ng koordinasyon
sa kani-kanilang mga pamilya dito sa Pilipinas. Magbibigay din aniya ang embahada ng sapat na assistance sa mga naiwang pamilya nito. Ayon pa kay Austria, personal siyang nagtungo sa Vancouver mula Abril 28 hanggang Abril 30 ng kasalukuyang taon upang pangasiwaan ang paghahanda sa pagbiyahe sa mga labi ng mga Pilipinong biktima. Binisita rin ng Philippine Ambassador ang iba pang mga Pilipino na naospital dahil naman sa pagkakadamay nga sa malagim na insidente. Una nang iniulat ng local police sa Vancouver na umabot sa hindi bababa sa 11 katao ang kumpirmadong nasawi. Gayunpaman, hindi pa malinaw kung ilan sa kanila ang mga Pilipino dahil ilan sa mga dumalo sa naturang festival ay ibang lahi. Samantala, binalaan din ni Austria ang publiko laban sa mga individual at mga grupo na nagpapakilala mga kaanak ng mga biktima para lang makakuha ng donasyon mula sa kanila. Maaari niya makipag-ugnayan ang mga Pilipino sa mga sumusunod. Pwede hong makipag-ugnayan sa Embahada ng Pilipinas sa Ottawa at maaaring tumawag sa +1 613 614 2846. Maaari rin kayong tumawag ho sa Philippine Consulate General in Vancouver sa telephone number na +1 604 653 5858. Maaari ding sumulat sa pamamagitan ng email address ng dalawang opisina, ang ottawa.consular@dfa.gov.ph. The Vote 2025, the Bombo Radio Philippines Elections Coverage. Tumutok, makinig, alamin, mga kabombo. Isa na namang makasaysayang halalan ang ating tututukan. Sa Mayo 12 ngayong taon, buong bayan muling magpapasya para sa kinabukasan ng ating bansa. Mula sa 32 fully digitalized AM at FM stations ng Bombo Radio Philippines, ihahatid namin ang pinakabago, pinakamainit at pinakakomprehensibong balita na may kaugnayan sa pambansa at lokal na halalan. The Vote 2025, the Bombo Radio's elections coverage, the #1 and most trusted radio network. Basta Radio Bombo! Oras natin 25 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Kasabay pa rin po ng tuloy-tuloy natin pagtutok sa May 12, 2025 elections. Mga kabombo, update po tayo mula sa Commission on Elections. Ang isa hong kandidato mula dyan sa may Pasig City, idiniskwalipika ng Commission on Election sa pamagitan po ng 2nd Division. Samantala, isa pong party list ang formal na kinansela ng Commission on Elections ang accreditation nito dahil daw sa tinatawag na misrepresentation. May update po dyan si Bombo Isa Cotoner. Bombo Genesis, Bombo Victor, idinipika na ng Commission on Elections 2nd Division si Pasig City Congressional Candidate Attorney Christian Sia dahil sa kanyang malalaswang pananalita patungkol sa mga single parent at body-shaming remarks niya sa kanyang staff. Nag-file ng motu proprio disqualification case ang Task Force Safe noong nakaraang buwan at ngayong araw ay formal na itong dinisyonan ng 2nd Division. Ayon kay Commission on Elections Chairman George Sherwin Garcia, maaari pa rin namang mag-file ng motion for reconsideration ang naturang kandidato. Paglilinaw niya rin na hanggat wala pang final na desisyon, mananatili pa rin ang kanyang pangalan sa balota at maaari pa rin siyang maboto sa eleksyon. Kaugnay niyan, pakinggan natin si COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Division pa po ito at meron pa siyang karapatan na mag-file ng motion for reconsideration. Pero at least yung sinabi namin na commitment sa lahat na magre-resolve kami. Kasi nga po talaga, hinug naman na talaga na desisyonan yung kaso sapagkat nakasagot na, nakalabigyan na ng due process, and therefore, dapat lang at marapat lang na desisyonan yung kaso. And so, again, kung ano man po yung remedy pa niya, wala naman po tayong problema. Hanggat walang pinal na desisyon, ang pangalan ay mananatili sa balota, ang tao ay maiboboto at maaari pong magproklama kung sakasakali kung walang pinal na desisyon laban po sa kanila. Ito ang kauna-unahang kaso na in-apply ng poll body ang COMELEC resolution para sa anti-discrimination policy. Pagpapakita ito ng komisyon na siniseryoso nila ang lahat ng reports pagdating sa anti-discrimination sa panahon ng pangangampanya.
Samantala sa iba pang balita, Bombo Genesis, Bombo Victor. Ngayong araw din kinansela ng Comelec Anbank ang registration ng Pilipinas sa Babangon Muli o PBBM party list dahil napatunayan na nagkaroon ng misrepresentation ang naturang party list. Ito ay final at executory na kaya ang susunod na rito ay iakyat sa Korte Suprema. Ayon kay Garcia, kapag hindi sila makakuha ng temporary restraining order, ikukonsidera na stray votes ang mga nakuha nilang boto sa eleksyon. Pinapakansela ang kanilang registration dahil sa umano'y misrepresentation. Sinabi kasi nila Bombo Genesis, Bombo Victor na isa silang regional party list kaya dapat lahat ng kanilang nominees ay galing sa Calabarzon. Ngunit sa kaso nila, lahat ng kanilang nominees ay hindi galing sa Calabarzon. Kaugnay niyang pakinggan ulit natin si Comelec Chairman George Erwin Garcia. Na po yan, nangangahulugan po na as far as the NBank is concerned, tama ang division na nagkaroon ng misrepresentation ng naturang party list sapagkat lumalabas ang kanilang mga nominees, ang kanilang mga officers ay hindi nanggaling doon sa mismong rehiyon na nire-representa nila. Naalaman ng mismong Comelec Division at NBank na ito ay misrepresentation and therefore hindi naging makatotohanan yung kanilang mga sinumit sa Comelec nung sila ay nagpa-accredit. Ang desisyon ng Comelec Division at NBank, lalo ng NBank, ay final executory within a period of 5 days mula kahapon. Kaugnay nito, inanunsyo rin ni Garcia na sa susunod ng mga halalan, ang mga magpapa-accredit pa ng mga party list ay ipagbabawal na ang paggamit ng mga pangalan ng ayuda na ibinibigay ng gobyerno at mga pangalan na sikat na telenovela. Bombo Genesis, Bombo Victor. Okay. Dalawa muli, isang kandidato at isang party list ang na-desisyon na ngayon ng Commission on Elections. May mga susunod pa ba? May mga nakabinbin pa ba, Bombo Isa? Bombo Genesis, marami pa talaga itong susunod. Kahit nga, sabi ni Comelec Chairman George Erwin Garcia, kahit after the election ay maaaring marami pa rin silang mapalabas dahil nga hindi pa rin naman natatapos talaga ang jurisdiction ng Commission on Election sa mga kandidato hanggat hindi pa sila napoproklama, Bombo Genesis. May listahan ba ng Commission on Elections diyan na nahawak tayo ngayon, Bombo Isa? Kung may mga binibigay sila, kung gaano na karami yung so far na desisyonan nila, either sa division level or sa Anbank level? Sa ngayon, Bombo Genesis, kinukuha pa natin ito sa Commission on Elections dahil talaga magkakaiba yung nilalabas nila na mga desisyon dahil meron tayong iba't ibang komite tsaka task force nga, Bombo Genesis. Kasi magkakaiba rin to na kaso talaga ngayong panahon ng halalan. So ngayon, kinukuha din talaga natin yung exact details and exact reports para mas mapakita pa natin siya sa ating mga tagapakinig at tagapanood, Bombo Genesis. Kaya naman yan din ang ating babalikan talaga at kahit pagkatapos ng eleksyon, Bombo Genesis, titiyakin talaga natin na babantayan din natin itong mga ipapalabas nila after the election, Bombo Genesis. One last question. 4 days na lamang bago yung nakatakdang halalan sa Mayo 12. May mga biyahe pa ba na nakatakda para kay Chairman Garcia, yung pupuntahan or yung siya mismo ang mangunguna, Bombo Isa? Sa ngayon, Bombo Genesis, ang lagi na lang talagang sinasabi ni Comelec Chairman George Erwin Garcia, supervision at monitoring na lang din talaga ang kanilang ginagawa para dito sa mangyayaring eleksyon sa Lunes. At talaga namang kalmado sila ngayon habang papalapit na ang eleksyon at hinihintay na lang din talaga nila ang araw mismo ng ating botohan. So sa ngayon, wala pa naman din na schedule na pupuntahan si Comelec Chairman George Erwin Garcia kasi nga sabi niya gusto niya rin talagang ma-monitor muna ang lahat pa ng mga paghahanda dito sa Commission on Elections. Bombo Genesis. Pero yung mga yung mga paraphernalia, yung mga baluta, lahat ng mga gamit, naipadala na lahat, wala nang naiiwan. Yes, Bombo Genesis, talaga natanggap na sa iba't ibang bahagi ng bansa itong ating mga automated counting machines, pati na rin yung iba pang election paraphernalia. Sa katunayan, Bombo Genesis, para nagpapatuloy din talaga yung ating mga final testing and sealing sa iba't ibang bahagi ng bansa kasi paglilinaw nga ni Comelec Chairman George Erwin Garcia, hindi maaaring maka-proceed tayo dun sa mismong botohan hanggat hindi tayo nagpa-final testing and sealing. So sabi niya nga
no, kahit umaga yan ng May 12 ng araw ng botohan, maaari pa rin silang mag-final testing and sealing para matiyak talaga na gumagana ng maayos yung automated counting machines at tinatanggap yung mga balota natin, Bombo Genesis. So far yan yung mga ginaganap natin at pwede naman din talagang lumagpas no ng May 7 kasi supposed to be, Bombo Genesis, itong final testing and sealing dapat tapos na to ng May 7 pa lang para talaga mapaghandaan at kung meron pa talagang problema na makita sa automated counting machines ay ma-resolve agad. Pero sa ibang lugar kasi, no, katulad sa ibang lugar may mga sinuspinde, katulad nung sa Bangged, Abra, Bombo Genesis, sinuspinde no ang kanilang final testing and sealing, pero agad din naman nila itong niresume pagkatapos na ma-sure na okay naman yung nasunog na paaralan doon, Bombo Genesis. So okay naman na beyond May 7 talaga mag-final testing and sealing dahil ang mahalaga para sa Commission on Elections, matiyak na gumagana ng maayos ang ating automated counting machines, Bombo Genesis. Other than dun sa may Bangged, wala naman nang naging problema na iba pa from regional level? Sa ngayon, no, Bombo Genesis, itong yung nangyari sa Abra, no, Bangged, Abra na nasunog na paaralan. Talagang nanindigan si Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na matutuloy doon yung botohan sa Mayo 12 at gagawa na lamang sila ng mga makeshift polling precinct doon dahil hindi nila ililipat ang botohan doon sa may bandang Bangged, Abra dahil nga ito ang pagpapakita nila ng commitment sa publiko na kahit sunugin pa ang mismong araw ang mga mismong polling precinct, itutuloy nila ang halalan sa Mayo 12. Sa ngayon, no, Bombo Genesis, iniimbestigahan pa nila ito kung ito ba ay may kinalaman sa paghahanda sa eleksyon. Pero sa ngayon, hinihintay natin yung ilalabas na result ng investigasyon nila dito sa pagkasunog doon sa eskwelahan sa Bangged, Abra, Bombo Genesis. Okay, Bombo Vic. Bombo Isa, makibalita lamang kami kung nabigyan na ba ng tulong ng COMELEC yung driver ng isang truck na naghatid nga ng COMELEC election paraphernalia na nahulog at nasawi. Bombo Isa. Oo, no, Bombo Vic, no, katulad ng sinabi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia kahapon, talagang nangako sila na bibigyan nila yung nasawi na tauhan ng kanilang service provider doon sa may Cagayan de Oro. Kasi nga no, kahit hindi ito COMELEC personnel o empleyado nila, bahagi siya talaga ng paghahanda para sa eleksyon. So talagang nangako sila na bibigyan nila ng tulong yung nasawing pahinante doon sa nalaglag na truck sa may Cagayan de Oro. Ito, Bombo Victor, paglilinaw lang, no, yung nangyaring pagkahulog doon sa Cagayan de Oro ng isang truck, tapos na po na ihatid ang mga eleksyon paraphernalia. So ibig sabihin, walang naapektuhan, walang nasira o nahulog din dun sa mismong bangin ng mga election paraphernalia at mga automated counting machines. So lahat po ng gagamitin para sa botohan doon sa may bandang Bukidnon, dahil pa Bukidnon po yung truck natin noon, ay magagamit pa rin po sa araw ng halalan, Bombo Victor. Bombo Isa, meron tayong low pressure area and tuloy-tuloy nga itong mga pag-ulan sa ilang bahagi ng bansa. Ano ang plano dito ng COMELEC? Tuloy ba yung magiging butuan? Kasi 4 days to go, pero tuloy-tuloy yung mga pag-ulan sa ilang parte ng Pilipinas. Doon sa mga voting precinct, nababahain or safe ba itong mga voting precinct sa mga baha at landslide, Bombo Isa? Sa ngayon, no, Bombo Genesis, talagang nakikipag-ugnayan pa tayo sa Commission on Elections kung ano ang magiging plano nila dito dahil nga hindi rin talaga natin matitiyak ang panahon, no, sa araw mismo ng botohan. Pero Bombo Victor, in the sense na kung magba-brownout ba sa mismong lugar dahil sa malakas na ulan o kung may bagyo man yan, tiniyak naman ng Commission on Elections, no, na dahil sa feature ng automated counting machines na stand-alone nito, kahit walang kuryente ay maaari itong gumana at talagang nakikipag-ugnayan na sila sa mga energy companies, no, na para tulungan din sila sa araw ng halalan kung sakali man din talaga na kailanganin sila dahil nga doon sa pagka-brown out, no, sa isang presinto dahil sa malakas na ulan o di kaya'y mga bagyo, Bombo Victor. Okay. Sige, maraming salamat, Bombo Isa. Ingat-ingat ka dyan. Mula sa lungsod ng Maynila, Bombo Isa sa Cotoner para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country, Basta Radio, Bombo. Ito ang ating West Philippine Sea. Bawat mundo at alon ay ang paglayag at paglayag.
Subukan man ng kalaban, hindi natin tatanggaping apihin tayo sa sariling karagatan. Kaya't ginawa ko ang Tolentino Law para kilalanin ng buong mundo na atin ang West Philippine Sea. Ipaglaban natin ang Pilipinas. Ating karagatan, karapatan at kinabukasan. Tolentino, Senador. Sa iba pang mga balita sa oras na ito mga kabomot ka Sir Nation, tinanggihan ho ng International Criminal Court ang kahilingan ng legal team ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na alisin ang dalawang hukom mula sa kaso kaugnay nga ng kanyang jurisdiction challenge na nagbigay daan sa pretrial chamber na magdesisyon kung may jurisdiction ng korte sa mga aligasyon laban sa kanya. Sa isang desisyon, tinanggihan ng pretrial chamber 1 na pinamunuan ni Judge Julia Antonella Mutok ang kahilingan ng depensa na mag-reuse o mag-alisin itong sina Judge Rain Adelaide at ito pang si Maria del Socorro Flores Liera na nagsasabing maaaring magdulot ng bias dahil nga sa kanilang mga naunang desisyon sa investigasyon ng Pilipinas. Ayon sa chamber, ang kahilingan ng depensa ay walang procedural propriety at dahil tanging ang mga hukom o ang ICC presidency lamang ang may kapangyarihan na magsimula sa ganitong proseso. Pinayuhan din ng mga prosecutor na walang legal na batayan ng kahilingan ng depensa at ito'y tinanggap naman ng chamber. Dahil dito magpapatuloy ang parehong hukom sa pagdinig ng mga issue tungkol sa jurisdiction ng ICC sa mga kaso laban sa dating Pangulo na kinasasangkutan ng umunoy crimes against humanity sa ilalim nga ng pagpapatupad nito ng war on drugs sa bansa. Inihayag din ng naturang korte na ang ilang dokumento na dati ay tinuturing na confidential ay lalabas bilang pampublikong dokumento upang mapanatili ang transparency sa kaso. Ayon naman kay Cristina Conte, abogado ng mga biktima sa kaso, walang batayan ng depensa ni Duterte na tanggalin ang dalawang hukom. Sinabi niya na ang desisyon sa ganitong mga motion ay sinasagawa ayon sa internal na proseso ng International Criminal Court. Ang susunod na hakbang sa kaso ay ang confirmation of charges naman na gaganapin sa Setyembre 23 kung saan tatalakayin kung sapat ang ebidensya upang magpatuloy ang paglilitis. Kasama si Duterte sa isang kasaysayan ng mga Philippine President na naharap sa mga kasong kriminal at ito'y magiging bahagi ng isang mahalagang yugto sa pagsubok ng ICC sa mga kaso ng human rights violations. Sa iba pang mga updates, hinikayat naman ng Catholic Educational Association of the Philippines sa mga botante na kilatisin ng maayos ang mga ibubotong lider pagsapit po ng May 12 midterm elections. Apela ng naturang grupo sa mga botante na maging ang mga mananampalatayang Katoliko na nakabubuting piliin ng mga lider na kayang mapagsilbihan ang kapakanan ng publiko, maging ang mga lider na kayang magsilbi ng may pagpapakumbaba at sinusunod ang Catholic value at kung ano ang turo ng simbahan. Binigyang diin ng grupo ang kahalagahan ng halalan sa pagsusulong ng rule of law, ang hustisya at ang pagsusulong ng tapat na pamamahala sa Pilipinas. Dahil dito kailangan nilang samantalahin ang halalan para mailuklok ang mga lider na may kakayanang makapagpalaganap ng kapayapaan at pagkakaisa at pambansang pagunlad na maaring matamasa ng lahat ng mga Pilipino. Hinikayat din ng grupo ang mga botante na i-reject ang pag-iral ng political dynasty, mga korupsyon at authoritarianism dito sa ating bansa. Bombo International News. Nagpakawala naman ng hindi pa matukoy na ballistic missile ng North Korea patungong East Sea. Ngayong Huwebes, ayon yan sa Joint Chief of Staff ng South Korea, ilang araw matapos ipag-utos ni Kim Jong-un ang agarang pag-armas ng mga barko ng kanilang hukbong dagat ng mga sandatahang nuclear. Hindi pa malinaw ang detalye ng ilunsad na missile, ngunit ito ay kasunod nga ng pagsubok diyan ho sa Pyongyang sa bagong 5,000-ton destroyer class na barkong pandigma na tinawag na Choyon na sinasabing maaaring lagyan ng short-range tactical nuclear weapons. Matatanaang patuloy ang tensyon sa Korean Peninsula lalo na't walang formal na kasunduang pangkapayapaan matapos ang Korean War noong 1950 hanggang taong 1953. Noong nakaraang taon, sinira nga ng North Korea ang mga daan at riles na nag-uugnay sa South
at muling pinagtibay ang kanilang mga hangganan gamit ang landmine. Noong Abril, kinailangang magpaputok ng warning shot ang South Korean military matapos lumapit ang mahigit kumulang 10 sundalo ng North Korea sa kanilang border zone. Bombo Sports News. Sa ating sports balita mga kabombo, hawak na ngayon ng New York Knicks ang 2-0 lead laban sa defending champion na Boston Celtics. Kasunod na matagumpay na comeback ng koponahan sa Game 2. Yan ay sa pamamagitan ng score na 91-90. Hindi nakapalag ang defending champion sa fourth quarter comeback ng Knicks. Sa pagtatapos kasi ng third quarter, hawak ko ng Boston Celtics ang 12 points na lead. Yan ay sa pamamagitan ng score na 73-61. Pagpasok naman ng fourth quarter, hinabol ng Knicks ang 12-point deficit sa pangunguna ng big man na si Karl Anthony Towns at bumida itong si Towns sa opensa at depensa ng New York at ibinulsa ang 21 points at 17 rebounds. Bago pumasok ang 3-minute mark sa fourth quarter, hawak pa ng Boston Celtics ang 6 na puntos na kalamangan. Unti-unti itong binura ng New York sa pamagitan ng magkakasunod na layup ni Towns, Jalen Brunson at Josh Hart. Hanggang sa mabura ang deficit. Yan po'y 1 minuto at 59 na segundo bago matapos ang laban sa score na 86-87 pabor sa New York Knicks. Pinilit pang gumanti ng Boston hanggang sabay poste nito ang 1-point lead sa tulong ng 2 free throw at isang dunk nitong si Jason Tatum sa score na 90-89, 12 seconds bago matapos ang laban. Gayunpaman, sa sumunod na transition, tinawagan ho ng foul itong si Boston guard Drew Holiday matapos niyang matapik itong si Brunson. Nagawa ni Brunson na ipasok ang 2 free throw kasunod dito, daan upang umabanse ang score sa 91-90. Sa nalalabing 10 segundo ng laban, hawak ng Boston ang bola, ngunit hindi naging maganda ang huling pasa nitong si Tatum at tuluyan itong naagaw nitong si Michael Bridges hanggang sa tuluyan ng masalyuhan ng laban sa score na 91-90. Balikan po natin ang naging pahayag nitong si Jalen Brunson, isa ho sa mga guard ng New York Knicks kasunod ng matagumpay na laban. It's a focus that I need to have at that moment. You can't really worry about what happened previously in the game. It's all about just focusing, having a clear mind, and just trying to win the game. That's just my mindset, and I wouldn't be that way without my teammates. Sa kabilang banda, nasayang naman ang overtime performance ng 3 pangunahing scorer ng Boston Celtics na sina Derrick White, Jaylen Brown at Jason Tatum na kapwa naglaro sa loob ng 40 minutes. Kumamada sina White at Brown ng tig 20 points habang 13 points at 14 rebounds naman ang ambag nitong si Tatum. Pero ayon kay Jaylen Brown, kayang-kaya pa ng Boston na baliktarin ang sitwasyon at ipakita ang mas matatag na depensa at opensa sa susunod na game. Yeah, I mean, that's just how the game went, I guess. They made a tough defensive read at the end. And yeah, we just wasn't able to convert in the fourth quarter. That's what it came down to. Our defense, I thought, was great. We had physicality, we had energy on defense. Our offense let us down. Sa kabuuan po ng laban, mga kabombo, dominado ho ng Knicks ang opensa at ipinoste ang 43% na overall shooting habang 36.2% lamang ang inilaban ho ng Celtics. Samantala, katatapos lamang ho na laban mga kabombo, Game 2 sa pagitan po ng Denver Nuggets at ng Oklahoma City Thunder. Natalo po ang Nuggets dito at dinanas ang 43 points na pagkatalo, deficit, at ipinosta nitong Oklahoma City Thunder ang unang panalo sa kanilang home court. Yan ay sa kartadang 1-1. Tutungo na ho dun sa home court ng Denver Nuggets ang game number 3. Kapatay ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan ng Philippine National Police, tiniyak ang kandaan para sa halalan sa Lunes. Alam natin ang buong detalye, tinutukan niya ni Bombo Bea Pinisa. Uumpisahan na ngayong araw ng Philippine National Police ang kanilang full force deployment bilang bahagi ng kanilang paghahanda sa darating na midterm election sa Lunes. Ayon kay PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil, 100% na nakahanda na ang kanilang hanay para sa kanilang mga naging preparasyon ngayong midterm elections. Ngayong araw itatalaga ang kabuuang bilang na 163,621 na mga kapulisan sa mga voting centers, terminals, pantalan at maging sa mga checkpoints at choke points para sa pagpapanatili ng kaayusan ilang araw bago ang halalan. Mula sa bilang na ito, 22,983 ang itinalaga sa National Capital Region habang 8,072 naman ang itinalaga sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na isa sa mga tinututukan ng kanilang hanay ngayong halalan.
Nananatili namang bukas ang komunikasyon ng PNP sa iba pang mga ahensya, kung saan 37,870 na mga personnel mula sa Philippine Coast Guard, Armed Forces of the Philippines at maging mula sa Bureau of Fire Protection ang nakatakdang umalalay sa magiging deployment ng kanilang kapulisan simula ngayong araw. Magmula sa pagpapaigting ng seguridad sa mga lansangan, sa mga pantalan at terminals, lalo na sa mga voting centers ay maghihigpit rin sa pagpapatupad ng security ang PNP sa mga checkpoints at choke points. Ani Marbil, ito ang kanilang mandato para matiyak na ang eleksyon ngayong taon ay ang pinakamapayapa, pinakamaayos at pinakamatapat na eleksyon na mangyayari sa saysay ng Pilipinas kumpara sa mga nakaraang taon. Pagtitiyak rin ni Marbil sa naging talakayan nila ni AFP Chief of Staff General Romeo S. Browner Jr., ang bilang na ito ay maaari pang madagdagan lalo kung kakailanganin pa ng augmentation mula sa hanay ng militar. Plansyado na, ang gusto lang talaga 100%. All the communications with us. Kasi dito nakikita nyo yung PNP pa lang eh. Pero kompleto na po down with the AFP. Ayun po yung interoperability. May mga meeting po kami, kaya meron po kami Task Force BARM, meron po kami Task Force ABRA. Ito po yung pinaka-mabigat po sa amin na binabantayan po namin ngayon, na dapat well-coordinated po kami doon sa mga aming counterparts, especially doon sa Armed Forces and Coast Guard. Sabi po ni General Browner last time that we talked, kompleto na po sila. But if we need more people, they can fly. Samantala, muli namang tiniyak ni Marbil na kumpleto na ang kanilang mga tauhan at tiniyak na mararamdaman ng publiko ang mga paghihigpit sa mga susunod na araw. Ani pa ni Marbil, sinisiguro niya na mas maganda ang eleksyon ngayong taon dahil mas mababa umano ang mga naitatalang mga krimen at violence sa buong bansa. Anya, agad kasing naaaksyonan ang mga naitatalang violence at sinisigurado na magkakaroon ng accountability ang mga commanders at mga tauhan ng kanilang hanay na silang nagbabantay sa mga komunidad at hindi kinukonsinti ang mga pagkakamaling ito. Muli ring binigyang diin ng hepe na dapat manatiling apolitical at neutral ang kapulisan at iwasan ang makibahagi sa mga usapang politikal. Mas maganda po yung election, mas mababa po yung violence. Kasi dito pag may violence, we put accountability to the people on the ground. Hindi po talaga, we'll make sure these people will be accountable. Yung mga commanders namin, bakit may nagkakaroon ng violence when in fact andun naman sila sa ground. We want to make our people, especially mga pulis natin, apolitical and neutral. Yun po yung gusto natin. Sa ngayon ay inaasahan na mas makikita sa mga lansangan ang presensya ng mga pulis, habang sa mga susunod na araw naman ay mag-uumpisa ng ipatupad ang kontrabigay campaign, habang sa Mayo 11, isang araw bago ang eleksyon, ay ipapatupad na rin ang liquor ban sa mga pamilihan. Para sa The Vote 2025 special coverage ng Bombo Radio Philippines, Bombo Bea Piniza nag-uulat para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Basta Radio. Bombo! Meron na lamang ho tayong 10 minuto mga kabombo bago po sumapit ang 1:00 ng hapon. Pansamantalang sususpendihin ang Unified Vehicular Volume Reduction Program. Ito ay kilala sa tawag na number coding scheme sa Metro Manila sa araw ng halalan Mayo 12. Ayon sa Metropolitan Manila Development Authority, maaring makabiyahe ang lahat ng mga sasakyan nang hindi nahaharap sa penalties kalahip ng number coding anumang oras. Gayunpaman, ipapatupad muli ito kinabukasan o pagkatapos ng araw ng halalan. Ipinapatupad ang number coding scheme tuwing alas 7 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga at alas 7 o alas 5 ng gabi hanggang alas 8 ng gabi during weekdays po ito. Maalalang idinedeklara ni ng Malacanang ang Mayo 12 bilang non-working holiday upang mabigyan ng pagkakataon ng mga botante na aktibong makibahagi sa botohan at gampanan ang kanilang karapatan at tungkulin na pumili ng mga susunod na lider ng ating bansa. Samantala, nakapagtala naman ng halos 500,000 mga pasahero ngayon ang pamunuan ng Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX na siyang babiyahe pa uwi sa kanilang mga lalawigan ilang araw bago ang eleksyon. Sa datos ng naturang terminal, simula Mayo 5 hanggang nitong Huwebes, Mayo 7 ay nakapagtala sa ng kabuang bilang na 503,027 na mga pasahero ang kanilang pamunuan. Karamihan sa mga biyahero ay patungong Bicol, Batangas at Bicol at ilan din ang bumabiyahe pa norte. Inaasahan naman na papalo sa 1.3 million pasahero ang mapagsisilbihan ho ng naturang terminal simula ngayong linggo hanggang Mayo 13 na siya namang inaasahang uwian ng mga botante.
Mahigpit naman ang pagpapatupad ng seguridad sa PITX kung saan patuloy na ipinagbabawal ang mga matatalim na bagay at mga flammable items. Sa ngayon, nakapagtala ng halos 65 na mga confiscated items ang terminal na siyang isinusurrender o isusurrender naman nila sa mga otoridad para sa kaukulang disposal ng mga ito. Samantala, nakatalaga na rin ang enforcement personnel sa palibot ng terminal, gayon din ang K9 units na ipinakalat sa lugar at maging ang mga roving security guards para matiyak ang kaligtasan ng mga pasahero sa loob at labas ng terminal. Meron na lamang tayong 8 minuto bago sumapit ang alauna ng hapon. Mga kabombo, update na ho tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan sa probinsya. Ito huy, unahin po natin dyan sa bahagi po ng Western Visayas. Yung pong bilang ng mga lumabag sa gun ban sa bahagi po ng Visayas area hanggang sa 70 na po mga kabombo. May update po dyan ang Bombo Radio Iloilo. Umabot na sa halos 7 buwang na arestong gun ban violator sa Western Visayas ilang araw bagong eleksyon. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, spokesperson ng Police Regional Office 6, sinabi nito na sa 66 na mga arestado, 27 ang naitala sa Iloilo Province na may pinakamaraming na record na violators. Sinusundan ito ng Capiz na may 16, Iloilo City na may 7, Antique na may 6, Aklan na may 4, Guimaras na may 3, at Regional Mobile Force Battalion na may 3. Ayon kay Solis, nagpapatuloy ang checkpoint na otoridad sa buong regiyon at nagpaalala sa gun owners na huwag magdadala ng kanilang armas dahil kahit lisensado ito ngunit kung walang dokumento ng kanilang application for exemption na aprobado ng COMELEC, huhulihin pa rin ang mga ito. Aniya ang striktong implementasyon ng gun ban ay napakahalaga sa pagpapasiguro ng secure, peaceful at orderly May 2025 national and local elections sa darating na Lunes. Since January 12, nag-implement po tayo ng COMELEC checkpoints region-wide and also may mga nahuli din po tayo during police response. And sa pag-check po ng mga police po natin, wala pong kaukulang document at hindi authorized po itong mga na-aresto po natin. Si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Para sa The Vote 2025 update, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Update pa rin ho tayo dyan ho sa nasunog na voting center dyan sa may Bangged Abra kahapon. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan yan ng Bombo Radio Tuigaraw. Tinatayang umaabot sa mahigit 7 milyong piso ang halaga ng nasunog na mga classrooms at mga kagamitan sa voting center sa Dangdangla Elementary School sa Bangged Abra kahapon ng madaling araw. Sinabi ni Police Lieutenant Daniel Puloy, Information Officer ng PNP Abra, batay sa pagkikipag-ugnayan ng mga investigador sa mga guro sa nasabing eskwelahan, bukod sa mga silid-aralan, totally damaged din ang opisina ng prinsipal at maraming mga kagamitan ang nasira. Kaugnay nito, sinabi ni Puloy na hindi maituturing na election-related ang nasabing insidente dahil hindi ito pasok sa parameters dahil sa gusali ang naapektuhan at hindi isang opisyal ng Commission on Elections, isang kandidato o supporter ang sangkot. Sinabi ni Puloy na patuloy pa ang ginagawang investigasyon ng Bureau of Fire Protection sa sanhi ng sunog sa nasabing voting center. Dahil dito, ipinagpaliban muna ang final testing and sealing ng ACMs. Batay naman sa pahayag ni COMELEC Chairman George Garcia, hindi ililipat ang voting center, sa halip ay gagawa na sila ng makeshift para makaboto pa rin sa lugar ang mga botante. Batay sa datos, may kabuang 35,227 registered voters ang Bangged Abra. Nakausap mga neighbors ng mga school na yon para lang makakuha sila ng anumang information and at the same time binabacktrack yung mga CCTVs natin kung may makuha silang another information through CCTV backing and At yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Tuguegarao para sa The Vote 2025 update ng Bombo Radio Philippines. Ako si Bombo Anselmo Banan Jr. At para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa iba pang mga provincial report, ang Parish Pastoral Council for Responsible Voting nanawagan sa mga botante na ibatay sa dignidad ang pagboto at huwag raw magpapasilaw ng pera ngayon pong halalan. May update naman po dyan ang Bombo Radio General Santos. Magbubukas ng call center ang Parish Pastoral Council for
responsible voting ngayong araw, Mayo 8, para tumanggap ng mga election-related concerns ng publiko. Samantala, tiniyak naman ni Thelma Lozaro, chairman ng Metro de Jangas Council para Social Action sa Diocese of Marbel, ang kahandaan nito sa 8 parokya sa Jensan hinggil sa mga preparasyong isinasagawa para sa nalalapit na eleksyon. Sinabi nito na halos 1,000 na mga volunteers ang nag-commit para sa kanilang operasyon ngayong halalan. Nanawagan naman ito sa mga botante na huwag sayangin ang boto at maging responsable sa pagpili ng kandidato. Anya, ibatay ng mga botante sa kanilang dignidad at prinsipyo ang pagboto sa araw ng Lunes, Mayo 12. Giit nito na huwag ipagbili ang boto at huwag ring magpapasilaw sa pera. Magkaroon tayo na walang nag-autos na ito yung sa'yo, babayaran kita. Sana wala na yan. Yan talaga ang preparation sa PPCRD na kami na mga volunteer, sana maging mayroon man doon sa laylayan na hindi talaga tatanggap ng pera. Sana hindi pira-pira. At yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Jensan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo May Declaro para sa the #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radyo, Bombo! Mga kabombo ka Star Nation, tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station. Gamit po ang ating mga social media pages tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo Mobile App. Diyan sa Bombo Mobile App, pwede po ninyong i-download dyan mga kabombo. Gamit po ang itong Apple App Store or ang Google App Store. Pwede po ninyo kami masubaybayan po dyan. And of course, after po ng Bombo Network News, pwede po ninyo subaybayan ng ating mga provincial station. Gamit din yung kanilang mga social media pages tulad din po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging dito rin po sa Bombo Mobile App. Pwede po ninyong balikan yung kanilang mga programa na hindi po ninyo na-monitor sa mga nakalipas na araw o nakalipas na mga oras. Balik-balikan ho at pwede po ninyong mapakinggan real time. After ng Bombo Network News, pwede po ninyong dakuan dyan sa bahagi po ng Mindanao area. Nariyan po ang ating mga provincial station po dyan, tulad po ng Bombo Radio Davao, Bombo Radio Cagayan de Oro, at Bombo Radio General Santos para ho sa mga Bisaya, mga kabombo. Para ho sa mga Butuanon, nariyan po ang Bombo Radio Butuan. At para ho sa mga Hiligaynon speaking, nariyan po ang Bombo Radio Coronadal. May mga istasyon pa rin ho tayo sa may bahagi ng Mindanao kung saan maaari nyo masubaybayan ang mga programa ng Bombo Radio Philippines saan mga sulok ng Mindanao. Siyempre, sa pamagitan pa rin niya ng ating bagong istasyon, ang Bombo Radio Malaybalay. Nariyan rin ang ating Star FM Zamboanga, maging ang Star FM Dipolog at ang Star FM Cotabato. Mga kabombot ka Star Nation, bago ho tayo magtapos, sama-sama muna tayong manalangin para sa susunod na Santo Papa. Come, Holy Spirit, Divine Counselor, enter the hearts of the cardinals gathered in sacred duty. Dispel all fear and division. Kindle in them the fire of your love. Grant wisdom beyond words, clarity beyond sight, that they may choose a shepherd after your own heart. Guide them gently but surely, that through their discernment, your church may be renewed in faith and unity. Through Christ our Lord. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ay 1 minuto na nakaligad sa takna sining launa. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo na isudto sa gyapon ko punin mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Mangin kaupod naton karon sa aton sining pagpangalagad ang nagapapili bilang alkalde sa Banwa sang Buena Vista. Former mayor sang Banwa sang Buena Vista kag karon nagapanumbalik nga magpangalagad sa mga pumuluyo sang Buena Vista Gimaras si Mayor Eugene Reyes. Mayor, good afternoon. Si Bombo Chami live ikaw sa Bombo Aray South 2, sir.
Mayong hapon na Bombocham kag sa mga tagpalamati sang Bombo Radio no sa aton sa mga kasimanwa diri sa may probinsya sang Guimaras kag sa aton sa mga viewers nga nagapamatik ron sa imo sini programa. Alright, Mayor, madamo sa gyapon sa mga kasimanwa nimo dira sa may banwa sa Buena Vista nagareklamo sa problema sa kakulang sang tubig ilabi na sa Buena Vista Water District nga kinahanglanon gid sa matag adlaw sang tanan na Mayor Eugene Reyes, sir. So di na Bombocham no bangod ban sa paglibot-libot naton sa kabilugan nga banwa sang Buena Vista amo sini amo sami ang aton nabatian sa mga konsumidor sa aton sini nga water district bangod man sang epekto sang summer kag halos ang kalabanan nga mga source ni daw halos ubos-ubos na gid no kag kung kaisa nagarasyon na lang sa mga kabarangayan nila binigid sa mga malayo kag mataas nga mga lugar ang aton Buena Vista Water District. Ini ang dako gid nga problema bangod man halos kung kaisa sa isa ka semana kadua na gid lang sila mga kapatubod sang ila sini nga mga gripo nga mabaton nagikan sa aton Buena Vista Water District. May mga plano na kita dira Bombocham no una may mga PPP na kita antes kita nagpanaog sa aton pwesto ining public-private partnership no na kung sa din pwede naton ini magamit upod sa aton si Buena Vista Water District nga maka joint venture kita no especially sa paghatag sang bastante kag nakakaigo nga mga source sang tubig nga maga-supply diri sa aton nga mga kasimanwa kay ti amo ni masami basta summer gani ginakulang despite nga sang tiyempo naton antes kita manaog halos tanan nga barangay sa banwa sang Buena Vista napatigayon naton nga mabutangan sang level 3 water system but the only thing is that nga kun summer amo gini ang kapinot sang ila sini ginagwanta sa karon kag masamiti bangod man siguro nga daw halos ang source ni gakaubos gid masami hindi gid maabdan 24 hours di gani generasyon na lang siling ko gani kada sa kasimana duwa o kung tatlo lang ka beses nasarang nila mapatubod ang ila sini mga gripo. So rest assured gamiton naton ang aton sini PPP nga local ordinance ang public-private partnership code nga mahimo makabulig kag maka-augment sa mga problema sa aton mga kasilingan diri sa banwa sa Buena Vista sa patag sang tubig. Another thing, Mayor, is that ano imo sa nga reaksyon kag plano nimo no pananglitan makabalik ikaw sa pwesto sa sini mga pumuluyo bala nga nagalistar dira sa may core shelter nga ginapilit sila nga magrenta pilit kay ginaparenta sa ila man nga ginaistaran sini nga balay kag gina-claim sa mayara kuno naga-claim sa nga nagaligar kag tag-iya kuno kaduta wala sa payan nga may mga previous na sila nga ginakaptan sini nga CLOA halin sa ahensya sa gobyerno, Mayor Reyes. Nagahinun-anon kami upod sa kay Atty. Vincente Asis no sa sining mga apektado kay ti iba na sobra na 50 to 60 anyos nga diri sila sa sining mga lugar especially dira sa may area sang Salvacion, Old Poblacion, Santo Rosario nga ang Old Poblacion mismo no isa na sa mga dako gid nga apektado kag Santo Rosario bangod man na pila na da lapit guro tanan kun isipon mo linibo ka mga panimalay ang apektado sini kag ginasukot sila kag ginapilit nga rentahan despite nga sang Santo Anay may mga previous na nga mga CLOA nagikan sa Department of Agrarian Reform ang ila sini nga makadutaan kay ti amo ni karon ang ila ginapakibato pero siling ko masabat naton ina nga problema once nga makapungko kita agud makapatigayon kita inon-anon sa mga ahensya sang gobyerno nga matagaan sang seguridad no una ang ila sining mga naga-istaran nga mga puluyan nga kun sa din siling kong iban dira nagalabot na 20 to 50 ka tuig nga ara sila dira sa sinang area sang call shelter kag nalakipan sang 4 bala ka barangay I think no Salvacion, Old Poblacion, Santo Rosario kag ang Old Poblacion or sa Tastasan to part ina sang core shelter. So sa aton nga mga nagapuyo dira sa ginhambalan namon sa mga previous naton nga hinun-anon ginapasiguro namon sa inyo na hindi ka mo magkabalaka kay na igamito naton ang tanan nga pamaagi legal para maangkon ninyo na madrekta ninyo nga maistaran kag hindi na ko makakulba sa inyo sini nga matag-adlaw nga tanan kay ang renta do hindi ko magnubo mga 14 to 15 bala mga 500 square meters nga ginasukot sa ila dire sa sinang nga core shelter Bombocham. All right. Kag ambot Mayor kung nakalapot na sa imo nga atensyon ining seryoso man nga impormasyon nga nakadangat diri sa Bombo Radio isa sa imo sining mga uto dira do as per information nga nabato nato may naga-casing kuno sa ila balay most probably base kun sa imo man balay later on
kising-kising ining mga unidentified nga mga bag-o nga mga itsura dira sa Banwa sa Buena Vista, Mayor? Hindi malipod ang mabutsyam nga may mga kilala kita nga mga concern gid, no? Nga mga tao nga naghatag sa aton sa mga confidential nga mga informations. Nabato naton sa sinilang adlaw nga daw na gusto nila kuwaon kung sini nga utod nga kapitan, no? Dira sa barangay sang Saldibar by hook or by crook, no? That's why sila gani kung nagapagamit ining si Colonel Santos, no, bilang provincial director, ibalaan mo sang May 5 nag-request kita sa iya copy furnish ang COMELEC na Polcom kagang regional office ng PNP para sa pagpabalo sa iya ngang iya sining chief sa mobile sa Guimaras sa Provincial Mobile Group pakadua mismo sa akon kasumpong na si Mayor Samuel Gomarin kag ang isa pa gid diri kundi kita magsala may kaso pa ni sa subong nga ginapangatubang sa Napolcom against sa natabo nga eleksyon sang way back sang nagpadalangan ang akon utod nagpare-elect bilang kapitan nga nang haras sila, no, upod ang pila ka mga intel nga subong ari man digani sa may Banwa sang Buena Vista kag ang iban nga mga grupo nila nga nagikan sa may provincial command, no. So nagapangabay kita kag gusto naton kuan sang reaksyon no kon mahimo na matalupangdan ini sa aton regional director sa kay General Wangke ang ini nga malihok, no. Kay ti balaan mo gusto gid nila nga daw kahapon mismo ako saksi sina Bumutchamp kay samtang nagalagaw kami sa akon magulang sa mga kabarangayan may isa ka intel dira, no, nagasakay sa pick-up nga puti, oh, nga kun sa diin nagasunod-sunod sa amon kung diin kami makadto nga barangay makit-an mo gid kag babalaan, no, do nagapusting-pusting pa ini nga intel kag ini kontrobersyal nga intel gani, no. Kay sa bati ko do na dula ni sa pagka-intel ya do ari na sa subong sa may aton Buena Vista Police Station pero sa gihapon kabahin ni siya madugay nga nag-intel kag siling naton duging kakas ini siya pero tawog ini ni Mayor Samuel Gomarin, no, ang ining pulis. So that is why nagapanawagan kita sa aton provincial director bangod ini ang nabaton naton nga impormasyon by hook or by crook, no, kay kahapon mismo ang info nga nabato naton nga nag-instruction sila kag may isa ka babaye nga nagbakal sa Tianggi sa akon magulang kay nagabaligya sila sa barangay sang Saldibar. Nagpakilala nga taga Solar kuno Bumutchamp kag namangkot siya parte sa mga CCTV camera, ano, kun pila ka bilog nga mga CCTV camera ang ara dira sa palibot sang plaza kay ti ara gid sa plaza abi mo sa barangay hall katupad man lang na sa puloy-an sang akon sini nga magulang nga kapitan dira sa barangay Saldibar. So kun amo sini hindi man lang ni pamahog masami ginagamit ang mga nagkalain-lain nga hensya sang gobyerno sa pagpresyur, no, sa aton sini nga mga kandidato nga nagakontra sa ila. So I hope ang aton sini mga pumuluyo kag siyempre ang aton sini regional director sang PNP mismo ang aton chief PNP nagahambal kuno fair ang ini nga eleksyon. Pero diriya sa Banwa sang Buena Vista kag sa probinsya sang Guimaras ang mga tao mismo ang makabatyag kundo ano kapag pamaagi nga pagpangharas kag pagpamahog ang ila ginaagyan. Ti ako mismo gani ni sarla utod ko nga utod kapitan. So muni karon gusto lang naton nga tagaan sing dako nga atensyon ang aton regional director kay General Wangke kag kay Colonel Santos, no, na magtadlong kita ko ng insakto hindi kita magpagamit sa politika. Nagasalig ang mga pamuluyo sang Guimaras kag sang Banwa sang Buena Vista nga bilang pulis, no, mangin fair kamo sa pagtratar especially sa sining palabuton nga Mayo 12 nga eleksyon, no. Kay kun tanawon tayo Bumutchamp ang paghatag sa akon sang info despite nga confidential ini ang pagkising nila dira permi naga-posting tapos ang pagpamangkot regarding sa mga CCTV camera sa puloy-an sa Magulanggo kag sa palibot sang mga barangay plaza dira isa ina ka mga ginabasihan naton, no, nga insakto kag iwan sini ang nakuha naton nga impormasyon nagikan dira sa alihok sa aton sini nga provincial police office akon driman sa aton sini nga Buena Vista Police Station, Bumutchamp. All right. Mayor, thank you so much for your time. Maayong hapon gid. Panawagan naton niya sa kay RD Wangke kiti ambal ni RD Wangke ang kutob nga makita iyang naga-intervenir kag nagapakighilabot sa mga political activities kung nagapagamit sa mga politikong iya sini nga gilayon nga igarilim. Salamat gid sa luwat, Mayor. Good afternoon.
Antes ako bumutsyam, gamay na gid lang guro, kay tisiling ko, may request ako sa kay Colonel Santos, no nga dapat i-relieve ya, kay ti pakaduhay nimo by affinity, kag kung sa giniti, may relasyon ining chief sang mobile group sa kay Samuel Gumarin nga akong kasumpong nga nagapadalagan kandidato diri sa Banwas ng Binabista bilang mayor. Salamat kid bumutsyam kag sa Bombo Radio sa management sini sa paghatag sa nagakaigo nga impormasyon, ilabi na gid sang nagakanabo diri sa Banwas ng Binabista kag probinsya sang Guimaras. Mayong hapon sa tanan. All right, thank you so much former Mayor Eugene Reyes kag karon nagapapili bilang alkalde sa Banwas ng Buenavista, Guimaras. Di magamo sining plastada, nagapanawagan kita, ginatawag na to na atensyon sa Regional Director sa Police Regional Office 6. May mga kasubong sinigaliyaw nga sistema dira sa probinsya sa Guimaras. Kunang iban nga nigin pang relieve nyo dito, tingang ininyo nga mahatagan sa nagakigo siningig tulupango daw. Kag hindi man maayo nga ang pulis gamiton sa kunanuman nga kagustuhan sa mga politiko dira. Di bala dapat non-partisan ang aton sa kapulisan. O tingnan may mga kasubong sinikaron ng mga balita ang nagakising sa balay sang pamilya sang nagapapili nila bilang alkalde, membro man sang Guimaras sa Provincial Police Office. Sandig sa mga impormasyon nga naton sini fair lang laban General Wangki, sir. Oras naton 12 minutos na nakaligad sa takna sini iyang launa. Mapalad po tayo ngayon at ating makakapanayam si Senator Francis Tol Tolentino. Magandang hapon po, Senator Tolentino, sir. Maayong hapon gid nagikan diri sa Bombo Radio Iloilo, Senator Tolentino, sir. Hangga diri sa Iloilo, ito po si Senator Tolentino. Ang Bombo Radio Iloilo. Alright, kamakailan lamang po ay sinakop sandali ng China ang Sandy Cay at alam po natin buong bansa na kayo ang unang tumuligsa dito. Ano po yung Sandy Cay, Senator Tol Tolentino, sir? Alam niyo yung Sandy Cay, maliliit na islets yun. Isa 200 square meters. Sa tapat po yun ng Pag-asa Island. Ang distance po nun ay mga 2 nautical miles. Sa Palawan po yun. So, pinasok po yun ng China, parang ang description ko ron, hindi pinasok yung bahay, ang pinasok po yung bakuran. So, naglagay sila ng bandera, nag-picture taking, tapos umalis na. So, ganun pa man, despite the short disturbance, parang propaganda po ito na nakaya nilang pasukin anytime. So, ang sinasabi ko po rito, ang sinasabi ni Senator Tolentino, dapat lagi tayong vigilant. Kahapon naman, nagkaroon ng konting skirmishes sa Baho de Masinloc. Ang Chinese Navy na nandun, kahapon po yun, May 7. Yes, sir. May 7 kahapon. So, hanggang ngayon, meron pang content tension nangyayari doon. Ito nagpapatunay na dapat lagi tayong handa, lagi tayong vigilant bilang isang bansa. Kung sa ilalim po, Senator Tol, ng Tolentino Law, na kayo po ang may akda kung saan ang West Philippine Sea at ang talampas ng Pilipinas na dating tinatawag na Benham Rice ay kinukonsidera bilang critical areas of national interest. Ano po ba ngayon yung update po dito, Senator Tol? Very excited po si Senator Tolentino dyan kahit na nagkakampanyahan ito. 3 days before the elections, 4 days before the elections, nandito pa ako sa Iloilo. Magbubutuhan na. So excited po ako dyan kasi yung talampas is rich with natural gas and oil. So kahit nagkakampanyahan si Senator Tolentino po noong April 21, I filed a bill creating a Talampas Oil Corporation to ensure na lahat po ng langis na makukuha dyan ay magbe-benefit po ang buong Pilipinas. Ang purpose po nito ay ganitong kaaga pa lang ay hinahanda na natin yan. So, nag-file po si Senator Tolentino ng panukalang batas patungkol dyan. Pag nakuha natin yung langis dyan, sigurado ko po mumura ang kuryente sa buong Pilipinas, pati gasolina, pati presyo po ng bilihin. So, ganyan po yung pinaghandaan ni Senator Tolentino. Well, right. Another thing po is ano pong lumabas sa Senate hearing nyo tungkol po sa mga espiya ng China, Senator Tolentino, sir? At the outset, hindi naman ako galit sa Chinese. Yan lang mga spies kasi lumalabas po dun sa hearing na ginawa ni Senator Tolentino noong May 5, noong Lunes. Lumalabas po na napakarami na nahuling mga spies. Siguro po mga 19 na. At kahapon, meron na naman isang incident na ganun din ang nangyari. Kaya ang sinasabi ko po, totoo po ito. It's happening right before our own eyes. Yung huli po ay doon mismo sa Comelec building sa harap sa Intramuros, Manila. Although dininay ni Commissioner Chairman Garcia na
may epekto sa election. So dapat po tayo maging handa. Yung huli pong hearing ko ay yung pinakita ko po yung cheque na binayad ng Chinese Embassy at lumalabas po rito yung 930,000 na binayad para sa isang troll farm. So balit ang sabi ng presidente ng Infinitus, yun daw pambili ng mga antigen test kits noong September 2023 at mga face mask. Pero napatunayan ni Senator Tolentino nagsisinungaling sila kasi wala na pong COVID-19 pandemic noong 2023. Matagal na pong tapos yung COVID. Yes, so ba't ka mamimili ng mga face shield, face mask at antigen test? So ito po, outright lies ang pinapakita nila. May dagdag ko lang, Senator Tolentino, sir, sa dinami-dami po ng mga senador at kumakandidato po ngayon, ikaw lang po yung tumututok dito sa issue natin sa China. Ako lang po kasi, ewan ko ba kung bakit tahimik yung iba. Siguro nag-iingat, pero sa akin, pag ang pinag-uusapan po ay yung karangalan ng Pilipinas, yung dignidad ng Pilipinas, hindi na po tayo dapat mag-ingat. Hindi po dapat tayo magdalawang isip, lalong-lalo na pag ang teritoryo ng Pilipinas ang nakataya. So dapat po siguro maunawaan ng ating mga kababayan na critical po itong isyong ito, hindi lang sa eleksyon, kundi sa kinabukasan ng ating mga anak. Alam po natin na si Senator Tolentino ay isang malikang abogado at constitutional law professor sa Cebu. Bakit po kailangan ng abogado sa Senado, Senator Tolentino, sir? Pagbubuhat po ng sariling bangko yan. Alam niyo po, yung isa sa mga hinahangaan nating senador, si Attorney Miriam Defensor Santiago, taga Iloilo. Doon din po ako unang nagtrabaho sa Defensor Law Office. Pareho po kami ng law school, University of Michigan. Wala na po si Senator Miriam. Kailangan po ng abogado sa Senado kasi ang Senado po ay gawaan ng batas at ang mga abogado ang nag-aral ng batas. Kaya kailangan may background po sa law, lalong na sa international law. Critical po yung election natin sa Lunes. Kaya ako po ay nakikiusap sa ating mga kababayan. Perhaps this will be my last interview physically dito po sa inyong studio before the elections at makausap natin yung ating mga palangga sa Iloilo, sa Western Visayas. Ito po si Senator Tolentino. Ako po ay personal na nandito sa Bombo Radio Station sa Iloilo City. Ako po ay nakikiusap sa inyo. Consider these elections on Monday, May 12. That's very important, very crucial for our nation. And I hope I get your support. Si Senator Tolentino po ay isang abogado. Si Senator Tolentino po, as always, been behind the plight of our sugar industry workers, the sugar industry itself. Kaya naniniwala po ako na kung ang pag-uusapan po ay yung ating teritoryo, sana po maalala niyo si Senator Tolentino. Ako po ay nakikiusap sa ating mga palangga. And I always believe that righteousness and God's guidance will guide the voters this coming May 12, 2025 for the betterment of our nation. Muli po, ito si Senator Tolentino, number 61 sa Balota. May God bless Iloilo City, the province of Iloilo, and may God bless the Philippines. This is Senator Francis Tol Tolentino. Maraming salamat po. Thank you so much, Senator Francis Tol Tolentino, sir. Good afternoon and see you po sa mga mas sumusunod na araw po na baka makabalik po kayo dito ulit sa Bombo Radio Iloilo. Alright. Salamat. Yes, sir. There you have it po, si Senator Francis Tol Tolentino. Oras naton, 20 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na pagbalik naton na banwa dugang ang mga balita kaga impormasyon. Ang istorya naton diri ang pagbukas na sang Uswag Iloilo City Nutrition Center subong adlaw. Kag kontrobersyal maning natabo sini nga koronasyon dito sa may kapiyastahan sa banwa sang San Miguelo. Why pinasulod to ang mga prinsesa? Kay why kuno nagsunod sa dress code? Kay hambal gani isang kilala ko sinya do nakita guro to sang may nakakita kung nga do mas bunggaitan kag do magarbo pa yung production sa mga prinsesa sa Reyna. Ano ka matodi na? Kag pamilya sang mga prinsesa nga wala maka pakigbahin sa coronation na night sa kapiyastahan sa banwa sa San Miguel, plano sini nga magapasaka sa nagakaigo nga kaso. Balikan tayo ni matapos ang pila ka-importante nga mga panumdumoras naton. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic.
nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for May 4 to 10, 2025. Duha ka oras kag 30 minutos nga great musical show ang nagahulat sa inyo sa sining weekend, May 10, Sabado. Kaupo ng 2 minutos na nakaligad sa takna sining alauna, balik diri sa pagpangalagad sa bomboanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo diri man sa aton sining pagpangalagad manging kaupod man naton live ang nagakandidato sa pagka-alkalde sang syudad sang Iloilo, sang Liwan, si Ma'am Raisa Trenyas Chu. Ma'am Raisa, si Bombo Cham, live ikaw sa Bomboanay sa udto. Good afternoon. Yes, Bombo Cham, mayong udto. Yes, ma'am. Thank you so much sa paghatag bansang kaygayunan nga makapakigsapol kami diri sa imo. Sa mga kabumbo naton kag sa mga pumuluyo sang syudad sang Iloilo, ano ang luyag nimo sining hatagan gid sa nagakaigo sining emphasis sa imo sini iyang plataporma di gobyerno bilang nagapapili bilang alkalde ban sa syudad sang Iloilo, Ma'am Raisa? Yes, Bombo Cham, pang aton gid na identify nga i-priority pagid nga mga programa para sa pamilyang Ilonggo. No, kauswagan sang pamilyang Ilonggo naton diri sa syudad. So una, pangitan-an ng livelihood, ikaduwa edukasyon sang aton mga kabataan from preschool to free college education, kag ikatatlo ang healthcare naton sa aton itugudon nga mga uswag mega health centers. Kay nakita naton ang tatlo nga ini, Bombo Cham, pamugid ni ang prioridad sa mga pamilyang Ilonggo. So we will ensure nga ang among nga mga services will be readily available sa ila. Aha. Kag maging libre para sa mga pumuluyo naton. Alright, Ma'am Raisa, hindi man lipod sa ibalo sa mga kabombo naton nga tagsa nga maglibot ikaw sa mga kabaranggayan na malapit ginang imo sini iyang tagipusoon sa mga elderly, sa mga senior citizen, Ma'am Raisa. Yes, kibalan mo, Bombo Cham, nakita man naton ang para sa magtanaog kita bala nga manami gid ang pagbaton sa aton. So sa mga elderly ang aton na promisa sa ila ang uswag pharmacy naton, no? Makahatag kita sa mga maintenance sa ila nga libre basta may available lang kata sa aton nga uswag pharmacy. Also ang aton nga uswag rehabilitation centers miara na kita gintukod ina ni Mayor Jerry Trenyas kag ni Vice Mayor Ganson. May ara kita di sa Barangay Taal kag may ara sa Dungon di Haro. We will make this program more accessible sa mga kabaranggayan. Kibalan mo, Bombo Cham, sanggalibot ako, nakita ako gid, no? Nga ang iban hindi makarecover sa stroke kay waay nakarehab. So ang obrahon naton ang aton nga rehab centers, panaogon naton sa barangay para ma-assist naton ang mga na-stroke kag maka-avail sila sang free rehab services naton. Okay, manami man ina nga mga programa, of course sa livelihood ang sabahin sa mga elderly, mga senior citizen, kag ano pagid ang luyag nga hatagan or tutukan ni Ma'am Raisa Trenyas pananglitan nga ining magapungko na bilang alkalde sang syudad? Ang isa pagid ang Bombo-Cham pang aton na tourism, no. Nakita naton nga ang development ng aton na syudad sige-sige with the renovation of our plazas and our markets. Ang markets naton this year managpatos na. So
dako gid nga impact ang aton nga mga market sa turismo naton kay balan man naton nga 2 years ago Iloilo City was given the recognition of UNESCO City of Gastronomy, the only city in the whole Philippines. Amo na nga gadamo gid mga turista subong di Bombochamp, no? Kag we can give credit ina sa under the leadership ni Mayor Jerry Trias kag ni Vice Mayor Jeffrey Ganson. Amo gina siguro ang sekreto sang aton nga development sang syudad kay sang partnership. Amo na nga ako yaga pangayo gid ko bulig para man sa akon nga partner para padayunon man ni kauswagan niya si Vice Mayor Jeffrey Ganson kay sayang damo na kita na obra, madamo pagid kita handom para sa aton nga syudad. Speaking sang madamo na sining obra, ikaw man ining nagumpisa sang trabaho Ilonggo kag madamo man sa mga naga-feedback diri nga nabato naton ngati nakakita sila sang trabaho, Ma'am Raisa, kay ang trabaho labing importante gid para iya nga matustusan ang pangadlaw-adlaw sang isa ka pamilya, Ma'am Raisa. Yes, Bombochamp ang trabaho, a sustainable livelihood program na conceptualize naton ini sang nagatanaog man kita sa mga barangay, specifically Barangay Ortiz. Ang Barangay Ortiz, balaan na naton nga na untad na dang ila livelihood kay ang pambot nga gapakadto sa Guimaras wala na da subong. So dako gid na da nga epekto no sa ilang livelihood. So sang nanaog kita to namati kita sa ilang mga concerns kag din pangitaan naton pagi paano kita kabulig. So nag-conceptualize kita sini nga programa kay ini nga programa i-identify ang aton nga mga beneficiaries. Once na-identify ang aton nga mga beneficiaries, hatagan na sila sang tsakto nga mga trainings, no? So lain-lain na nga trainings and we will make sure after nila nga i-train naton sila, buligan naton sila pangita sang trabaho. All so right. balihalin sa sugod hasta sa punta buligan gid naton sila. So ini nga mga programa definitely makadalagid sa aton kag makasiling kitang Rise Iloilo, Ma'am Raisa. Yes, Bombochamp, kag amo na ganing imo man nga ginhambal, Rise Up Iloilo, Rise Iloilo. All right, ma'am, may ara kamo sa patigayunon later on nga isa iya ka meeting di avance, pwede gid ikaw makapangagda sa Sinimantinyon. Yes, sa tanan naton nga mga supporters kag sa iban pa nga gusto mamati sang plataporma naton diri sa Team Uswag, ginagda ko gid tanan ang aton nga Grand Rally karon sa hapon. Magasugod mga 3:30 to 4 p.m. Para ma-early man kita matapos para sa gusto mamati sang plataporma sang Team Uswag anong naobrahan, inaagda ko gid kamong tanan karon sa La Paz Plaza. Ang tiyempo naton na Ma'am Raisa daw hindi naton mapaktan gid subong mainit, may pagtaliti. Anong imo pahanumdom sa mga kauturan naton nga magatambong karon sa inyo sining nga Grand Rally? Yes, nga ginatiwaan naton kay may mga reports nga dumaulan-ulan, so dasig man lang aton nga Grand Rally kay para ma-avoid taman nga maulanan kay ang forecast karon sa gabi may ulan. All right. Thank you so much, Ma'am Raisa, sa imo sining nga tiyempo ginhatag diri sa Bombo Radio. Good afternoon. Thank you, gid Bombochamp, kag may hapon gid inyo tanan. There you have it, si Ma'am Raisa Trias Chu, nagpapili bilang alkalde sa siyudad sa Iloilo. 30 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na pagbalik naton. Isa pagid sa mga manami diri iyang programa nga nadulot sa bahin sang siyudad sang Iloilo, ang Uswag Iloilo Nutrition Center. Ti ini subong adlaw ang ginbuksan na. Pagbalik ta istoryahan tani balakag kontrobersiya sa koronasyon sa kapiyastahan sa Banwa sang San Miguel. Ang naruya nga pamilya nagaplano nga magapasaka sang kaso. Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Oras nato.
Ito po si Senator Tol Tolentino. Gumawa ng Tolentino Law para kilalanin ng buong mundo na atin ang West Philippine Sea. Kung payag kayong makuha ang Palawan, huwag akong iboto. Kung okay lang sa inyo maagaw ng China sa atin ang West Philippine Sea, huwag akong iboto. Kung pabor kayong maging bahagi ng China ang Pilipinas, huwag akong iboto. Pero kung ipaglalaban natin ang Pilipinas, iboto niyo po. Number 61 sa balota, Francis Tol Tolentino, Senador. Paid for by Senator Francis Tolentino, Barangay Tolentino East, Tagaytay City, Cavite. Parta ang paghambalan, apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kun iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagod makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa paginit sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Kunyara ikaw sa simbahan, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct bangod lugar ini sa pagtuo. Sa sulod sing simbahan, makita ng mga tawo nga malinong bangod sa pagtahod sa sagrado nga lugar kag sa iban nga tawo nga nagasimba. Yari ang dapat himuon kung magpadulong o kunyara sa sulod sing simbahan. Magsuksok sang formal nga bayo kung magsimba. Likawan nga mangin kaswal o kung magsuksok sang revealing nga bayo. Magpadulong sa simbahan antes mag-umpisa ang misa bilang pagpakita sang respeto. Apang kung late na ang imo pag-abot, magsulod sa simbahan sang malinong kag magpangita sang pulungkuan nga wala sa may nagkakatublag nga iban. Mangin mahipos o kung sa maghambal sa manubo lang nga tono sa sulod sang simbahan. Hindi pagdisturbo ng ibang nga tao pinaagi sa pagchismis o kung paggamit ng cellphone. Magupod sa pagpangam. Sa gyapon ko po ni mo Bombo Chama Blanco Hover. I-check ko na this time balita ni Bombo Angel Tan. Ang Uswag Iloilo City Nutrition Center ang opisyal ng agin na buksan. Ginatambungan ini sang alkalde sang syudad sang Iloilo. Kag syempre ni sa chairman sang Bombo Radio Philippines, no, si Dr. Rogelio Florete, no, kag subungman sa aton sini nga mga kauturan ang pila pa ka mga officers sang Florete Group of Companies. Check ta si Bombo Angel. Bombo Angel sa report, please go ahead. Philippine Standard Time, 35 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Diriman sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto. Sa istorya karon banwang naglanog man sa sining natabo dito sa may banwasang San Miguel. Nga daw una lang ini ang natabo nga kung sa diin ti kulang iya ang ang mga prinsesa sang koronasyon o kay why kuno ginpasulod ang first kag second princess. Sos Maria kag Jose po kay mayara kuno sang daw hindi pag-insindihan ay sa bahin sang color coding o kun sa bayo o ibaluon ta na karon na. Anyway, standby balikan ta ang balita ni Bombo Angel Tan. Bombo Angel, please go ahead. Inagruhan na Bombo Cham subong adlaw ining Iloilo kun Uswag Nutrition Center sa bahin diri sang General Luna Street subong adlaw gid lamang sa aton man diri nga kun sa tabo diri nga inaugurasyon Bombo Cham gintambungan ini siya sang nagkalain-laing nga mga opisyales sang Iloilo City Government kabahin na diri si Iloilo City Mayor Jerry Treñas kag of course ang mga stakeholders ko pud man diri ang chairman
sang Bombo Radio Foundation Incorporated o kung Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated nga si Mr. Rogelio Florete Sr. nga ti kabahin man ni siya sa isa man sa mga rason kung nga natigayon ining 50 million pesos nga project sang Iloilo City Government Bombo Cham. Kagati sa statement rin ni Mayor Jerry Treñas nga tembal niya nga ining nutrition center nga pangunahan sa city government is pinakauna ini siya nga nutrition project nga create gid nga kumbaga LGU ang nagapanguna Bombo Cham. Kagti of course ang moto present sa event si Dr. Rogelio Florete senior man kaupod ang pila ka mga stakeholders sa Bombo Radio Philippines Foundation. Kagti with this one iya ang suporta sang Department of Health kag Department of Science and Technology sa pagtraining sa mga personnel kag pag-guide sa may City Health Office sa mga dapat nila himuon ara gid Bombo Cham. Kag ang tinutuyo abi sa sining project maka-create sang mga pagkaon, mga nutritious meal nga ma-provide sa mga kabataan, especially from 6 months old up to 15 months old nila Bombo Cham nga tidra that time nga daan nag-amat-amat na parang introduce sa ila sa mga solid food bala mga kabataan ni Bombo Cham. At the same time pati ang mga pregnant women mahatagan sang insakto nga mga pagkaon nga amo sini ang gin target kay sa city government Bombo Cham. Bangod sa ginsight gani diri ni Dr. Florete nga pagtuon sang SWS survey sadto para sa mga kabataan or like mga ginsight nga diri is miara kuno nga mga 1,800 ka mga respondents ni siya all over the Philippines, like 300 sa may Metro Manila, 900 sa may Luzon, 300 sa may Visayas, 300 sa Mindanao. Din pa mangkot ni sila gin classify ang ila abi nga status miara poor, not poor kag median or mga ara sa average. Ti kay ang plaster diri Bombo Cham nga kung ang bata wala sa ikasara ang ginikaran maghatag sa iya sa nutritious nga mga pagkaon, may epekto ini siya sa iya abing development sang iya nga brain, understanding kung magdako ini siya. Rason nga ti ang gusto matabo sa city government nga as much as possible nga bata pa ang mga kabataan mahatagan sila sa instakto nga nutrisyon kag ma-develop sang maayo ang ila nga utok kag understanding man abi Bombo Cham. Kag tiging site pagid diri ni Dr. Florete nga ang isa sa mga basic nga needs sa mga tao bisan butang mo sa kuno sa may kuweba Bombo Cham upod gid dira ang pagkaon, bayo kag ang ilistaran because ngati for how many times kani kuno nga ang mga tawo do sadto iya do sang wala pagid expanded abi ang science and technology do hapos lang gid abi ngati do hindi ma-extend ang life subong iya because pagtuon sa mga eksperto madamo na sang pamaagi nga mahatagan sa solusyon ang problema sa mga tawo, just like this one nga dapat kung may problema sa malnutrisyon dapat solusyonan sang pagkaon kag insakto nga nutrisyon Bombo Cham. Pamatian ka bala ang kabahin diri sang nangin statement man ni Dr. Rogelio Florete Sr. sa aton interview. In the first 4 months of the year 2025, ang Social Weather Station or SWS conducted a survey which they called Self-Rated Poverty Survey. Ano ang purpose ng self-rated survey? Ang purpose ng self-rated survey was to get the numbers of the estimated number of self-rated poor in our country. Ano, botsing ganon sina. Aton, may data kita kung ano ang mga pigado diri sa aton banwa. Inang survey was nationwide with 1,800 respondents, house-to-house survey. Out of the 1,800, 300 ang Metro Manila, 900 ang Luzon. When we say Luzon, North Luzon, hasta sa Bicol, South Luzon, 300 sa Visayas, kag 300 sa Mindanao. Ano ang result ng survey?
suliton ko, ang purpose was to determine sang self-rated nga proponents ang mga imol. The result of the survey was ang mga proponents kintigaan sang card. Dira sina sa card may ginabutang nga poor o pigado, not poor. Kag may ara nga median, no? Sa tunga-tunga. 3 basic need of man are food, clothing, shelter. Hindi nato na ma-disarrange. Even if a man lives in a cave, istar sa kuiba, basta may kaunulan siya, mabuhi siya. Right? Maskin, why siya kapaligo? Isa ka bulan. Kay why tubig ang aton nagripo. Kag hindi siya kakailis sang iya biste, hindi siya mapatay. Kay nga man, kung may pagkaon lang siya, pro, why man siya galago, pro kargado lang sa baho. Then, ano ang kinanglan sa tao? Ang tao nag-require nga makaon 3 times a day. 3 times a day. Kung pigado ka, one day, one eat. As a matter of fact, ang iba naga-midnight snacks pa. Pero kung mag-perme ka midnight snacks, sigurado tambok agad siya na. Hindi na ma-digest ang imo. Speaking of food, I am reminded of a story nga nagasiling may isa ka bata nga nagpangabay sa iya mother nga kung ano iya mapamahaw kay malakay way ginagin sila pagkaon. Siling sang nanay ubra ka lang da hanggop. Intindi ka mo na ano hanggop? Oh. Way naman may kabalo kung anong hanggop. Ang hanggop, botsing ganon, leftover nga kanon, kahapon, butangan mo tubig, butangan mo dito asin, amo na. Makato sa iskulahan, amo lang na. So, amo na. Due to advances in science, technology, naglaba ang pangabuhi. Despite may damo, purdoy, naglaba ang kabuhi ng tao. Botsing ganon, sang una yang atsimpo, 40 ka lang, senior citizen ka na. Karon niya 60. Nahimo ka nga senior citizen. Naglaba. No? Due to advances in science, in technology, despite 55% ang mga pigado diri sa ato. So, ang national government, may ara sang project nga ginatawag naton AKAP, purpose, tupad, AICS, kadamo pa, AX, these are geared towards prevent bullying sa mga pigado. Ladies and gentlemen, today we stand witness and we would like to broadcast around the world nga diri sa Iloilo may isa ka project nga nag-a-address na. Nag-a-address sa mga pigado na kabataan, children of unwed single mothers, children sa mga pigado, nga ini sila matigaan sang nutrition, hopefully, when all of us are gone. Ini sila makabulusaton kag magdala sang either negosyo, range of government, or whatever, because of that project. So we trumpet that, as the mayor said,
This is the first in the Philippines. We should be proud of that. And the Florete Group is happy to be considered a partner of this endeavor. And so, sakit na tiil ko. And so, with so much pride and pleasure, the Florete Group will continue to serve, will continue to support this noble project which will help elevate sang kapigabuhon diri sa syudad sa Iloilo. Bombo Cham, nabataan sa mga kabombo naton ang statement man ni Dr. Rogelio Florete Sr. sang natagayon ining inaugurasyon man abi sa Nutrition Center subong adlaw. Alright, so subugod-subong naga-function na or maga-function na ining Nutrition Center, Bombo Angel? Exactly, Bombo Cham. Kay ti ang obrahon diri sa mga personnel sang City Health Office. Actually, kagin-train sila sang DOST kag sang DOH, wala Bombo Cham. Obra ni sila sang mga mango meals. May tawag ni siya nga mga meals siya. Actually, dumatabo ni siya, daw nakapack ni siya na do oatmeal ang gwa niya, pero very nutritious ni siya. And then, dira obrahon sa may Nutrition Center. And then, after siya na Bombo Cham, ipang-deliver ini siya sa balay sa mga kabataan nga identified nga beneficiary nila. At the same time, may ara do Nutriba ni siya nga version ang Nutrition Center man para sa mga ginikanan o kung sa mga nanay nga nagabusong nga makakuha sila sang insakto nga nutrisyon. Aside pagidira Bombo Cham nga ti miara ang city government kadaan nga ti kumbaga program aid halin sa DSWD nga tini feeding program plus pagidira ang food nga obrahon Manila para sa mga feeding programs nga madugang sa ginpili isang DSWD. Kung but silingon, ang mga daycare centers, tanan nga mga kabataan, mangin beneficiaryo sang feeding program, plus pagidira ang mga kabataan nga identified as, kumbaga kinanglan sang additional nga nutrisyon, may ara pagid sila nga pagkaon, plus ang mga pregnant women Bombo Cham, makabaton pagid sang dugang nga pagkaon para sa ila manabi sa mga kabombo naton. Alright. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Angel Tan. So madami gini nga sahi isang proyekto kag programa man karon sang city government upod sang Florete Group of Companies para iya sa paghatag sa nagakigo nga pagtamod sa nutrisyon sa mga pumuluyo diri sa bahin sa syudad sa Iloilo. Kay kon may proper nutrisyon ang imo sining lawas, ti syempre layo ikaw sa balatian kag maayo ang development sa imo sini iyang utok sa aton sining mga kabumbo. 50 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Nangin kontrobersyal ang Coronation Night sa Banwa Iyasang San Miguel matapos nga wala gin pasulod ang first kag second princess sa rason kuno nga ti may mga ginlapas nga pagsulundan no? Sa bahin sang second and first princess sa ila sini iyang gown. Pero ano ginman balang istorya sila dere? Bombo PJB, Master, sa report, please go ahead. Sa subong na based sa pinakalites dere Bombo Champ, no? Dismayado kasi sometimes ti yara kasubong sa daw ma-consider naton sa trauma ang ini nga 11 anyos nga bata kag nga amuri siya nga first princess, no? Sa ginapatigayo Coronation Night dira sa may kapistahan. Dira sa may Banwa iya sang San Miguel kahapon adlaw pero gipatikayon ining korasyon iya sang gabi kakon sa diin kaya natabo sini nga ang first kag second princess pero Bombo Champ so ay panugutan nga makasulod iya sa may Cabayjin kag di same time ti makasaka mismo sa ibabaw sa iya sining trono blana o kuning dira ginapatikayon ang ining Coronation Night, kundi daw dira lang ini sila iya ang nagatabilin sa kuwa hasta nagid-advisean sa ulihin nga pauli na lang kagwa hindi sila gipanugutan nga
attend dere sa ginapatigayon nga coronation night. So amo na ang isa kag kadismaya diri Bombo Champ kag daw naghalibion ang ining first kag second princess kag kalakip diri sa iya sa magdika. Master, steady lang gabi, do nadula ikaw no fluctuate ang imo signalaw. Philippine Standard Time, 51 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Standby, balik-balikan ta ang linya ni Bombo Peter Jan Bayas ka sa yaman sining pagplastar sining kontrobersiya karon nga natabo dira sa koronasyon sang San Miguel, Iloilo. Way makasulod, nagpalauli na lang, kanugon lang sang gasto to no? Hamakon mo nga preparasyon nga daan para iyang magtindog ikaw bilang prinsesa sa koronasyon sa kapiestahan sa inyo siniyang banwa kag makabig man nato nining kahuyanan no kay way kimo ya maka although na-identify ka bilang kabahin sang prinsesa kag sang royal court kung pagatawgon pero way kay mo ya sa gintalana sining aktibidad ginbalabagan kay mo iya sa aton sining mga kasimanwa. Sa aton man sining pagpangalagad, Philippine Standard Time, 51 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Hindi na siya makontak. Na-kontak na siya gani. Mabalikan pa na. Steady pulso lang sa iya sining nga lugar kay mapropinot kin man ang area karon ni Bombo PJB. Anyway, sa aton sining mga kabombo, siguro pamatian ta kabahin bala sang statement sang Iloy sining first princess sa kun ano man ang sistema kun nga naglabot sa punto abi iyang waay na katambong no ang iya sining bator way gin panugutan kay sandig diri sa resolusyon nga ginaprubahan no resolution to strictly impose the agreed rules for the Coronation Program Fiesta Queen 2025 in connection with the celebration of San Miguel Annual Patronal Town Fiesta. Ang San Miguel Local Government Unit MPC amo mangin host agency sang festivity or sang fiesta sa aton sining mga kabumbo, no? Ang head sa committee gin-request ang Board of Directors Chairperson Maria S. Silyasa among magapamuno sa committee ba on popularity contest and coronation program. Okay, balikan tas Bombo PJB. PJB Master, please come back. Bombo Champ, dire no, kung sa din pinagapahatang sa pagpotwas pari ang Iloy nga si Ma'am Angelica ni Bombo Champ, tumandok ini sa barangay Tambo, Panwasan San Miguel, Iloilo, ang pamilya niya. Walti may ara siya sang tatlo ka kabataan. Tapos ang ning 11 nga bata nga muli sang first princess tagapangidaron pa lang sang 11 anyos. Pagkatapos ini sila dito na permanente nagatender sa Davao. Pero ang natabo sila dire kay pagod niya gin daw kumbaga gin-invite sang mga senior citizen nga mo nag-organisa sa coronation nga ma-join ang iya sila nga bata na si Maria. Diri kaging patigayon kaging facilitate sa iya sining lola nga si Ma'am Gina Santa Monica. Amoy ato nag-coordinate direkta dito sa iya sining Iloy nga si Ma'am Angelica sa Davao. Kag hasta nga daw naghatag sila sang sang financial ding nga ihulog to sa canvassing nga ginpatigayon. Hasta nga dito kag nakapatigayon nga sulod ini sila kag first princess ang ining 11 anyos niya nga bata. Kag ang natabo sa diri Bombo Champ, so nagrenta pa sila sang gown nga daw sa buwan sa may Bulacan pa kag ang gasto kon estimiton mo way labot sang financial mga 400,000 ang sa gown lang. Kag plus pa kag ginahatag ako din hulog dinarya sa ilang sa daw hulog-hulog bala na parang maka-queen ka sa ilang sinatag sa kamakanbasing. So daw naggasto sila sa mga lapit-lapit o masulubra sa mga tunga sa milyon o masubra pa. Wow! Way labot sa ila sa nga financial nga plite pagto pabalik. Okay, kung mag first princess ka, Master, ang guaya sini second highest ka lang mo.
Kay may pinakataas pagid. Ang amo ng queen eh. Oo. Amo ng queen, tapos ang first princess ang second. May third, fourth princess pagid. Amo ng sistema sa ila sining pagpatigayon sa canvassing, diha sa selebrasyon sa ila sining kapistahan, diri Bombo Champ. Sa kabahin pala no, pamatian tabi si Ma'am Angelica Bombo Champ sa iya sining starman sa sentimento niya sa natabo ka coronation night yung gabi kay daw ginabalik kini kag may mga plano sa mga legal man kag may plano sa nga kung bala mabawi ya pa ang mga gipanggasto niya kay way man to nag kasaka ang bata niya kag at the same time ang gasto mismo nila tong preparation kag pag-uyang sang tiyempo nila ngalin sa Davao pa tapos way pag sila kasulod sa gipatikayon nga coronation night Bombo Champ. Si Ma'am Angelica ang iloy sa sining first princess Bombo Champ. Bata may long trail, kumbaga may ikog gamay. Pero we will not wala kami na inform nga bawal tong daw may ikog na gamay. Ang amon lang is I was informed na bawal kami mag-gloves, kag bawal kami mag-cape. So wala kami nag-cape, cape as in kapa, kag wala man kami nag-gloves. Oo. So amo to. Saan sila nagpabalo sa ilang mga rules nga na? Kung saan lang nila madumdaman gina-inform nila si nanay kay si nanay ang diri mo kami sa Davao kami. But actually may issue na kami dati regarding sa colors ng gown. Kasi wala kong in-inform daw niya si nanay nga ang colors ng gown mauna mapili ang queen. Then ako kay wala kaya kay balong nga mauna pili ang queen kay why queen niya naging-inform nangita na ko yan sa colors ng gown. So nangita na ko isang blue nga gown. Kung baka mag-blue na yakong bata. Then hindi sila magpasugot kay ma-blue man kuno ang queen. Sabi ko kung mag-amo lang na hindi na lang kami mag-intra kay nakakipili na ko yung gown. Ang rason sa ko ni Ma'am Lenny is na-inform niya si nanay nga dapat mauna pili ang queen. So hambal ko si nanay akigan ko hambal ko nay na ang away mo ko inform balam na iya mong 70 years old malipato na siya tido kaluloy. So ang naging solusyon ni nanay from then on hambal ni nanay diri ka na lang text sa bata ko about changes, about mga kung ano pa ang mga iba na gusto nyo nga i-implement para sa coronation. So umpisa sa to sa ako na siya naga-text update anong ngalan sang consort, anong ngalan sang parents amo mala na, and she never texted me kung dapat bawal ang gloves, bawal ang ano, ay na siya si nanay paghihapon ang naghambal sa kon. Pero ang nahambal sa kon nanay bawal gloves, bawal cape. So okay na ako doon. Tapos hambal ni nanay tsara lang ang gamiton. Hindi kami mag-crown. So amo na to ang natabo. Then as early as 8 in the morning kanina siya sa balay. Si Ma'am Lenny. Lenny, ano ganun siya? Celsa, which is the BOD chairman. Gina-check ya amon tanan nga gown. Kaya may issue kuno sa mga gown. Itanaw na amon gown. Di naghambal ko, mamuan niya amon long trail. Muko lang niya amon. Ay gantaw mo lang niya ako baga ang nagsobra sa likod. But ang gown amon, dako git siya yaya. Kaya amugit ko yung design niya nga dapat lapan ko siya. They never said nga bawal ang dako mo. Bawal lang niya ang cape. Bawal ang gloves. So wala akong ipag-gloves akong bata. Then, di pa kita ko siyang crown. Ma'am, duha akong crown. May crown po tingad ako, which is gamiton ko lang sa parade. Pero ang i-coronation ko is the tiara. This is yung gamay nga crown. Tapos, wild na sila aga pa. Ay, sige lang, may desisyonan lang ni namon. Which is, amo ni siya, nagdesisyon sila sang ila lang ya. As early as 10 a.m. in the morning, naghimo sila resolution nga bawal na kuno kami may cape, may trail and gloves. So, dapat nakatsara lang kami. Kay, tapos, paano ni namon sundon? Di ka ginalang niya. So, na-inform ka muna nga daan sang ilang resolusyon? Wala. Bye. Saan lang ginatang nga resolusyon na? Subong lang nga gabi? Subong lang nga gabi, isang nagpa-blatter na ko sa police station. Gindalanin nila nga may ara daw sila resolution. But even the police there, nagambal, this is useless. Kaya nga, subong lang nga adlaw. Di kung as a muse, siguro months ago, nakaprepare ka niya sa gown mo, nakaprepare ka niya sa mga suksukon mo, tanan-tanan. So nga, asupong ka mo yung naghimo sang resolution. We never signed anything sa ilaha. May kami sang gipirmahan na dapat namuni ang ito. Supposed to be after sa itong issue na mo regarding sa color, dapat sa ako na siya nag-communicate, kaya ako ang nanay. Kay tungod nga si nanay, ano hambalya sa utod ko,
do kaluluoy ta confirm ni ako takan ginakaraan ni pangga permi kay sala iya info. So sabi ko kay nanay ako number ihatag kay Lenny para tanan niya info diretso sa akon. Oo. So wala ko ya sang iba nga info nga na-receive except sa amo to. Well, sa actual kay ina to ma'am, kay naka-prepare ka mo, direct na hunta nakagasto ka mo. Ano ganin ko paano nag-first runner up ang bata mo? Anong ginagamit? Anong kwartahanay ni siya? Kwartahanay ni siya pada mo ay isang hulong nga kwarta. So ang akong gimbongga sa bata ko is 230,000 pesos. Ang gasto mo sa mga gown kag sa inyo nga mga preparasyon? Ang gasto ko sa gown and preparation lain pa na siguro estimated mga 400,000 mahigit pa. Kay the gown itself is more than 200,000. Oo. Plus ka tugin plus ang pamasahe pa namon kay sa Davao kami ang round trip plane. Master? Pabutan? Sino ni ang organizer? Sino ni nagakontak kay Angelica? Si Ma'am Artolo, si Arada, may talulong ko amo rin nga board of director ko no, may ara sila sang BOD nga ginakilala dira nga mo siya palagas iya sang tawag nga resolusyon bala kay go sila maghapon sa kanon to chairman si Maria Sialsa amo ni sa ang chairman chairperson Maria Sialsa ati amo ra siya daka-plastar ya sa may resolusyon nila dira kaga recent time tiya naga-facilitate man dira sa sining ginhiwat sining coronation night. Pero may punto ang Iloy. May puntong Iloy nga mapagwa ka mo sang resolusyon koronasyon nyo Pizza City sang gabi. Mapagwa ka mo resolusyon Pizza City sang aga. Alas 10. Alas 10? Pero igoya ginhatag ang resolusyon sang declare na nga hindi pwede ka sulod to nga mo to nga porma sang first kay second princess pambutsam. May nutrition center man nga gintukod sa San Miguel? Daway ko kakita ka nutrition center basi kung mga kulang ni sa nutrients ang lawas sining mga persona ni napiktuhan ang ila sining utok. Kaya amo na isa kagada question nila sa iban dito kaga elaborate sang lula diri si Ma'am Gina. Kag mismo sa pambutsam kung tanawa mo dirang lula ya grabe man iya nga gown mo nag-gown man siya kay simpre mapin sa siya nga po. Pati si Lula nag-gown man? Nag-gown man si Lula niya. Iyo di Carbono. Naka-white nga gown si Lula niya, may ano pag tawag sa may slit sa kilid bala. May slit of the tongue sa kilid? May ano daw, may giha blang kilid niya. Slit. Slit. Amo na blang nakita naton. So amo na isa kada ka tama ka dismayado gid ang pamilya sa nadiri. Kada dito pa lang tapos ang isa ka aton to pagid bombotsam. Ang ila sa nga tiyempo nga uyang gid ila dito imagine mo white kulot coronation white hiwat na coronation sa area Davao mo. Tagsa ka pesta tapos tigitaha ni kag daw excited maning bata niya nga maka-experience kung paano mangin princess nga makasaka sa sibabaw sa tablado ano siya dira nga daw ginatangla nga mangin honorable man siya bala galing kay temo pato natabo kada kadismaya nga way sila iging panukupan nga maka sulod kay silinti daw natalbugan ang ining queen sang first kag second princess. Ang masadya sinidiya kay daw may ara kaya sang kumusyon dito kang gabi kaya natabo ko sa Iloy sang queen kung hindi ko kung panukupan makasulod ang first and second princess ko na bumutsam sila yung back out. Sila yung back out sa giniwat na coronation night kaya mo ito nag-incest na lang nga ginhisugtan nila majority sa nag-organize during ang first kag second princess kag may nabasihan ako ng resolusyon na nakabayular sila amo tong isa ka marason diri na way sa ginpanugutan niya nga makasulod kag maka-attend iya sa giniwat nga coronation night dira sa coronation nga giniwat sa kapistahan sa may Banwa iya sa San Miguel Bombotsam. All right. Thank you again, Bombo PJB. So kung anong dugang naman sapat, may explanation sila, Bombotsam, or may dapat man nga igapaw, tuwas man ang second princess na natin, o kung sapat sang pamilya sang queen, or sa nag-organize mismo sa coronation,
So open man kag time nga makapalag diri man sa aton sa may Bombo Radio Iloilo. Report para sa pagpagalagan sa Bombo Radio Sogto, niglama sa Bombo PJB para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Salamat gida Bombo Peter Jan Nabayeska. Dapat sinikuntani may close monitoring ang organizer sa kung ano man nga mga rekubitos pang kinahanglan, gamiton, hindi dapat gamiton, likawan, ano mga sistema. No, kaya silang nag-organize mo. Pero ti daw kasubong nga daw wala. Kag ang dako nga pala mangkutanon ang resolusyon sa ginkasugtan sa mga board of directors, Pizza City sa nga galas 10 ginaprubahan ang koronasyon pagkagabi la City. Ay, ano man, doorganisado pa ang pag-organize ang mga barangay kagawad sa barangay nga koronasyon ikumparar mo sa pang-munisipyo. Oh. Anong mambal sa alkalde, Sinadre? Anyway, bukas man ang linya sa Bombo Radio. May communications na from sa side sang mother sang Fiesta Queen. Luyag Manila maghatag sang ila sini iyang statement. Pero ginahulat-ulat sa gyapon bukas ang linya sang Bombo Radio Iloilo sa inyo sini nga mga pagpatahagman. Standby na sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco Hover gabilin sa imo sang manaynay nga hapon ni God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for May 4 to 10, 2025. Duha ka oras kag 30 minutos nga great musical show ang nagahulat sa inyo sa sining weekend, May 10. Sabado, kaupod ang Technocrats Band sa concert at the Plaza, kicking off alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mugs kag madamo pang iban ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 11, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sa sining nga kalibutan that there is always a peaceful way to resolve all conflicts. Dako umano kun gamay. May 11 is Mother's Day. Ang pinaka-importanting adlaw sang sining nga bulan is celebrate ang ining nga okasyon sa Plazuela de Iloilo. Kaupod si Totong Villaruz kag ang iyang nga banda sa concert at the Plaza. Mother's Day Edison 2025. Mag-uumpisa alas 6 sa gabi sa May 11, Domingo. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Kabombo!
Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun kay isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Isa ka panugyan para makasave ikaw sang kwarta amo nga balon ikaw sang imo kaugalingon nga pagkaon kag tubig. Kung magpadayon ikaw bakal sang lunch o kung mag-order, natural nga sa lampaw-sampaw gidi ang imo nga balayran. Ang kalabanan nga restaurant meals, take note, unlimited man sa calories, gani daw malayo gid nga mangin healthy ikaw. Apang kung ikaw magbalon, makalikaw na ikaw sa gasto sa kwarta, kag calories, makalikaw pag ikaw sa gasto sa tiyempo. Bangod hindi na ikaw maglakat, magpila kag magpainit, agud mag-order sang pagkaon. Bangod sina, mas mangin produktibo ikaw sa trabaho o kon sa eskwelahan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa mo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kun tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho.
Una, likawan na masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kon pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masami ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man ang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag nga ang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Mayong hapon, kids, sa inyo tanan mga kabomba. This is Tita Regine. Ari kita diri para sa kahapon lamang program on a beautiful Thursday. It's May 8. 2025. Hala, lapit na lang ang aton nga election day. Check ta, how many days exactly? Four days to go na lang and I'm sure ready na ang tanan. Kung ang ibandera, may mga hesitations pa, may mga wala pa naintindihan, di pagit fully naka-decide, take the time para nga ma-sure ball gid ang tanan. Basta, go out and vote gid kita. 17 minutes after 2 o'clock. Hello again and good afternoon gid sa inyo. Si Tita Regina, ang inyong kaupod sa sininga hapon. Salamat sa inyong mga presensya dira and especially salamat sa mga istorya nga inyong gina-share kay ginapalabot gid diri sa kahapon lamang program. Hello again and thank you man sa kay Adele sang gimaras ang aton nga winner last week nga ginannounce naton kag naka-reach out ako sa iya, naka-communicate ako sa iya and she said yes nga makadto diri siya on Saturday para sa aton nga interview, so one-on-one interview kita sa iya diri sa istasyon sang Bombo. Thank you gid. Sa iban man nga may ara istorya nga luyag man nga i-share diri sa kahapon lamang program, feel free anytime nga mag-email sa inyong mga istorya sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton, find time to sit down and write your stories and send. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Padayon kita sa paghatag sa inyo sa ating mga kalingawan kag mga inspirasyon. Susuguran tang tanan with a song from Janiel and Dave Alvarado. I say welcome you all diri sa kahapon lamang program. Here's the song, Vows. Good afternoon. You are the star in my life. Don't fade. Don't fade. Even in the darkest night, shine away.
We hear exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, it would stay the same until the end. I'll say, and I love you until the morning back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. You're an angel in disguise. I can say, I can say. And when I look into your eyes, you take my breath away. And I promise till this day that no one can take you away. And I'll never regret the day when I went and asked your name. And now we're here exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, we'd stay the same until the end. I'll say, I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. And I love you to the moon and back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. I'll forever thank my God for having you. Beautiful song para sa inyo. Malapit na ang June. That's the wedding month. Pwede ganyan mahimo nga theme song. Ang iningaambahanon, Vows by Janiel and Dave Alvarado. 23 minutos makalipas ang tak ng alas 2 sa hapon. May istorya kita nga nabato nagikan sa taga Palawan, si Lola Bukay. Sang Palawan, ari ang iya letter nagasiling, Dear Inday Regine. Ako naganyat man sa pagsulat sa imo tungod wala ako sang kalingawan diri, solo radyo. Ining kasaysayan ko, matagal ko na sanang inilibing sa limot, pero muli kong bubuksan ito kahit nangangahulugan naman sang pagpatak ng aking mga luha. 3 kami kamag-utod, lalaki ang panganay, kagduha kami ni ate, ang babae. Ako ang bunso. Nag-asawa si ate, bisan pa nga kontra gusto ni nanay ang lalaki. Sa maikling salita, kinasal sila at nagkaanak ng babae.
Nang may 8 buwan pa lang ang kanilang anak, naghiwalay sila. Kasi mapintas si lalaki, tahor, babaero, kag makalamkamot. Naghiwalay si ate, kay kung mag-away sila, dayon sumbong si lalaki kay nanay niya, man mama's boy. Sang wala pa sila magbulagay, didto natuklasan ni ate nga makalam ang kamot sini. Hindi gusto si ate nga saguron sila sang kinawatan. Nagpunta kami diri sa Palawan, upod si ate at ang kanyang anak. 6 na taon na yon siya. Lumipas ang taon, tapos na sa elementary at high school ang kanyang anak. Sinikap ni ate na makapag-aral sa college, ngunit hindi nakatapos. Nabuntis ito ng high school pa lang ang kanyang anak. Dito nagsimula ang konsumisyon ni ate kasi ginasunod niya palagi ang kapritsyo sang iya anak. Ginasaway ko siya, sabi ko ate, mahalin mo ang anak mo sa pagkain, hindi sa ugali. Sagot ni ate, hindi ko pagsundon si nanay, nga mapintas. Sagot ko naman, syempre, ginadisiplina kita ni nanay, kay wala kita tatay. Balan mo, Inday Regine, 8 pa lang kuno ako kabulan, sang napatay si tatay. Ibali ko sang pagbuntis ng kanyang anak. Pinauwi ni ate sa bahay ng lalaki. Nakaanak sila babae, ang panganay. Wala sila makasal, tubtob nga nagtatlo ang anak nila. Naging miserable ang ilang pag-upod. Masipag ang asawa niyang si Daniel, pero mapintas. Kung saktan niya si asawahon niya, ulu-uluhan niya lang kwarta. Kay siya ang nagakapot sang kwarta. Kung kaisa nagalayas ining anak ni ate. Kung mag-ayuhay naman sila, buntis na naman. Hanggang naglabot sa 8 ang anak nila. 2 ang babae, kag 6 ang lalaki. Inday Regine, sa pihak lang nga barangay sila naga-estar, pero bihira lang nila nga bisitahon si ate. Minsan naglako ako ng kamaron, naghapit ako kay ate, nagbigay ng pang-ulam nila, nagamasakit gali si ate. Dahil tabi ng kalsada ang bahay ni ate, narinig niya ang tinig ng kanyang anak. Nang pagbigay ko ng ulam kay ate, nagsabi siya sa akin na narinig niya ang tinig ng kanyang anak, pero wala man lang naghapit para kumustahon siya. Sa nagpauli na ako, nasugata ko siya, si Gigi, ang anak ni ate. Sabi ko, wala mo kuno pagkumustaha si nanay mo? Sagot niya sa akin. Bakit? Kung kumustahin ko siya, maayo siya? Wala na ako magsugpon pa. Sa magdalag ko na ang iya nga mga anak, didtogin pa estar kay ate. Kay malapit lang ang paaralan. Naging utusan. Pagdating nila, kain na lang at magbalik sa eskwelahan. Dumating ang isang pangyayari. Nabaril ang asawa niyang si Daniel. Ang mismo niyang pamangkin ang bumaril. Naging miserable na gid ang pangabuhi niya. Nagkasakit si ate. 3 beses namon nga ginpadoktor, wala mag-ayo, kay may tubig ang iya nga baga. Panahon sadto sang COVID. Ginprenda ko na ang parte ko nga fish pond para nga makabulig kay ate, pero wala siya makaluwas sa sakit niya nga may tubi ang iya nga baga. Gipapauli na lang sila sang doktor kay ti wala improvement ang pagbulong sa iya. Sa nagabot sila sa balay nila, nagkadto ako dito. Ang sabi ko, magpasalamat tayo sa Diyos na nakauwi si nanay ninyo ng buhay. Sumagot ang kanyang anak na sa kanya na lang ang ideya kung paano gumaling. Tita Regine, sa isip ko lang, galing na sa doktor, wala gani nag-ayo, diri pa sa balay nga wala bulong nga ginahatag. Inday ang akon pangabuhi, nagalibod ako sang kamaron, alimango, kag sugpo,
kung ano oras ang high tide kay may tangaban ako sa iling, sa ilog. Kada libod ko, nagahapit gid ako kay ate, kay nagahatag ako sang pangulam nila. Dito ko nakita, nga wala sa may nagadipara sa iya. Namangkot ako, din sila. Ambot ang sabat. Sinong upod mo? Sagot, wala. Inday, wala sa may nagadipara. Sa 8 ka bilog nga apo niya. 2 ang babae, kag 6 ang lalaki. Isa ka bes paghapit ko didto, nagambal si ate, nga maligo, kay damo na siya singaw. Ginpangita ko pa ang apo niya nga dalaginding, kay ayon kay ate, binigay niya ang pera na pambili ng sabon. Sabi ni ate, dali-dalion ko lang pagligo sa iya, kay ginatugnawan siya. Naluoy gid ako sa kahimtangan ni ate, pero wala akong magawa. Ako nagapangabuhi ng isahanon. Wala sa may nabalaka sa akon. Mapasulod tubi sa fish pond. Pagkatapos kadto naman sa tangaban, maghulog sang net. Paghunas, mapandaw naman sang tangab. Kagpuli sa balay, pilio ng kamaron sa rorok. Amuman ang mga alimango kag sugpo. Aga na, hindi pa ako sinakahigda. Kay matapos ko pili ang tanan, i-cellophane ko ina, tag 1/4 kilo, kag magwa, agod ilibod. Pauli ako, tagtiligang sang udto. Tapos kaon, mahigda ako para makatulog. Hindi man ako katulog. Ini ang nagakatabo permi sa akon, kag kay ate subong man. Natagaan lang nina sang pansit kanton, kag bayaan. Tungod ining pag-atipan nila kay ate, naging practical ini siya. Hindi siya katindog, kag makalakat. Nagsiling lang siya, ang arinola, ibutang lang sa idalom sang katre. Hindi guro practical ang term diri, no? Anyway, kung wala siya upod, kag kung mag-ihi siya, nagakapot lang siya sa kilid sang katre, kag mag-us-us sa arinola. Ang tanan, ginaistorya ni ate sa akon. Daw masinggit ako sa kaluoy, pero wala ako nagapakita kay ate sang kasubo. Isa kagabi sadto, nag-text si ate. Hindi ko pinansin, kay pagod din ako. Galing sa pagtangab sang fry bangus. Manalas pa ako sa fish pond. Pagod gid ako kaayo. Pinabayaan ko ang pagring sang cellphone ko. Sa ulihi nga sige ang ring, gintanaw ko na lang. Nagmensahe, nagasiling, kay, kung maabutan mo ako, swerte. Pero kung hindi, sorry. Naalarma ako, Inday Regine. Pinukaw ko ang apo niya diri, nga diri naghigda sa akon, siling ko, si nanay mo dito, basi inaano na. Wala lang sa kalag nila. Nagwa ako kag magpamukaw sa may motor, kag nagpadulong dito sa kanto, sa balay ni ate. Pagbungad ko sa pintuan nila, sabi ko, ate, bakit? Nagutom ako. Siling kong anak mo, itinuro sa itaas. Si ate, nakatira sa ilalim ng bahay, kay mataas ini, so gintultol ko ang bugas, kag lugawon. Sang luto na, nagbutang ako sa yahong para nga makakaon siya. Problema, wala kutsara. Hambal ko, walang kutsara. Hanapin mo na lang dyan, sagot niya. Wala gid. Nagkuha ako dahon sang saging, ginpilo kag himuon nga kutsara ni ate. Tambak ang hulugasan sa kusina. Napatapos ko kaon si ate sa kutsara nga dahon saging. Sang umaga na lang ako umuwi sa punong. Sang permi lang nagutuman si ate, naglisensya siya nga masaylo sa punong. Sang pag-agi ko naman sang pangulam nila, nagsiling siya nga masaylo siya sa punong. Sagot ko, maglisensya ka. Nakalisensya na ako, sagot niya. Sinabihan ko ang anak niya nga si nanay mo kuno masaylo sa punong. Sagot sa akin, nga daw akig, bahala siya. Gintawgan ko ang panganay sa apo niyang lalaki. Sabi ko, si nanay mo masaylo sa punong. Ano naman ina nga arte? Baw.
sabat sa akon. Nagsakay kami ni ate sa tricycle kag nanaog sa Feder Road. So halin diri mga 1,200 plus katikang makaabot sa portahan sang balay. Sang gabi sina ginistorya ko si ate. Tisiling ko, kung anong matabo sa imo, ano ang isiling ko sa ila? Sabihin mo, gusto ko malinong, kag makakaon ako sa tamang oras. Habang dito si ate sa akin, lalo ako naging busy at nahihirapan. Tiniis ko ang lahat. Tungod panahon sadto sang fry bangus, nagatangab ako sa ilog. Kung magtaob na, matangab na ako sina, pero nagalisensya ako nga makadto ako sa tangaban. Siling niya, oo Pero bakit may dala ka nga takop sang kaldero? Di ang sagot ko. Kung may fry, magdugay ako. Pero kung wala, balik ako kaagad. Kung magdugay ako, kag manawag ka sa akon, ini ang takop sang kaldero. Bagtingon mo, kay mabatian ko kaagad. Amo manini ang ginasiling ko, kung nagpandaw ako sang tangaban sang kamaron. Ang sa fry bangus, malapit lang, mga 30 meters lang halin sa balay. Pero ang tangaban sang kamaron, mga 200 meters. Siling ko sa iya, tunugon mo lang ang pagbagting. Sabat niya, oo Sa sulod sang anom kaadlaw, diri siya lata ang akon sitwasyon. Sang masunod nga gabi, siling niya kay, mapungko ako, hindi ko siya madala, kay namamanas na siya. Sabi ko, te, magkabit ka sa liog ko, kay ihandos ko ikaw para makaupo ka. Nagkabit siya sa liog ko, kag napapungko ko siya. Sang paghandos ko sa iya, para makaupo na, haklo ko ang amoy niya nga malano, amoy na sang sementeryo. Umiyak ako ng todo. Sabi niya, oh, bakit ka umiyak? Sagot ko, kasi iiwanan mo na ako. Sinong may sabi? Hambal niya. Hindi na ako kumibo. Sa tuwing gabi, sinasabihan ko si ate na patawarin niya ang kanyang anak. Sabi ko, te, kahit anuman ang ugali ng anak mo pa rin siya. Kung hindi mo pagpatawaron ang anak mo, hindi ka man pagpatawaron sang aton nga amay sa langit. One time nagaluto ako sang lugaw niya, nasabi ko sa mahinahon, may anak pero wala nagadipara. Maanting ang dulunggan ni ate. Sa kwarto siya, sumagot siya, kay madali na lang ang oras. Sang masunod namon nga gabi, sabi ko, te, matulog anay ako, kay daw masuka na ako sa katuyo. Sagot niya, timplahi ako energy, doal lang katudlo sa baso. Gintimplahan ko siya, kag pukawon ang ikalima niya nga apo, kag silingan, nga bantayan mo anay si nanay mo, kay mapisok lang ako sa makadali. Siling ko, kuyaban mo siya. Nakapisok lang ako sa makadali, kag nakabugtaw ako. Tulog man ang apo niya. Ginalay-ay ko si ate, wala na siya sang kabuhi. Wala man niya mainom ang ginpatimpla niya. Daw malupok ang akong dughan. Bisa namatay si ate, kun husto nga pag-atipan sang anak, pero wala. Gintawgan ko sila, naghibi siya. Siling ko, bisan magluha ka pa sang dugo, hindi na mabalik ang kabuhi isang imo iloy. Namatay si ate, nga wala silang kapagod-pagod. Gusto pa ni ate mabuhi, nagapangayo siya buli. Sagot ko, di wala na akong sang isanla. Kung gusto mo ang lote mo, ibenta ta. Sugot siya, pero ginbalabagan sang iya bata kag apo. Bisa namatay si ate kung puno sang pagpalangga kag kabalaka, pero wala. Tubtob na lang diri ang kasaysayan ni ate. In the region, amo ini ang akon problema. Kung diin ako matulog, kung kuhaon na ako ni Lord. Ayhan, ang natabo kay ate, matabo man sa akon.
Salamat sa imo pagbasa. Ini ang una kong sulat sa imo nga programa. Pero permi ako nagapamati gid permi. Ini lang ang akong kalingawan sa punong ang Bombo Radyo. Salamat sa liwat. Tawagan lang ako sa kay Lola Bukay, Sang Española, Palawan. God bless po. That's a very sad thing to happen sa imo nga magulang. And now you are thinking, basig natabo sa kay ate, matabo man sa akon. Di ba may utod pa kamo nga isa? So pwede gid, no, if you would like to decide, puli ka sa imo nga magulang. Pero siguro gina ulikdan mo, no, ang imo nga palangabuhian dira sa may Palawan. If that would be the case, since damo ka man apo, walo man kabilog ang imo nga apo sa imo nga hinablos, basi pwede ka man da kakuha, no? Isa, duha sa ila, himuon mo nga daw imo man kaugalingon nga anak, kag kabigon mo, no? Nga imo na nga pamilya, kag sila na ang imo nga maging kaupod sa imo nga pagpangabuhi. That is, kung sugot sila, and especially kung sugot man ang imo nga hinablos. But, sa amo sina nga sitwasyon, nga doon ginapananaw mo na, ano, nga sa pagtigulang mo, and if ever, nga magmasakit ikaw, kay tinag-iisanganon ka na, so, sinuya ang magadipara sa imo. Ang nearest nga kin mo, amo ang imo nga utod. So, kung diin man ang imo nga utod, pwede ka gid maka-reach out, and if possible, it's either siyang hagaron mo nga mag-upo dira sa imo or ikaw ang magpauli sa iya nga lugar. But if that is not possible, then amo na siguro ang imo nga himuon, no? Try mo nga ti magporma ka na nga daan sa sini pa lang sang imo nga pamilya, duha ka kabataan or isa ka bata da nga pwede mo gid, no, nga makabig nga imo nga kaugalingon, someone nga pwede gid nga mangin kaupod mo. Kag istoryahon mo na nga daan, kag plastar mo na nga daan kung ano ang imo nga motive, kung ano ang imo nga luyag nga matabo. So base, no, kung ti naga-eskwela, you answer sa iya nga pag-eskwela. Pero ang una gid nga istoryahon mo ang imo gid nga hinablos. Na kitaan ko, no, sa natanchar ko lang sa imo nga balatyagon. You're afraid nga ti kung dira ka lang, kag hinablos mo lang dakam nga apo mo ang imo nga mangin kaupod, ti sa iya gani nga mother, hindi siya nangin matinatapon. Ti how much more sa imo nga titiya niya lang ikaw, hindi niya ikaw mother. But anyway, no, ikaw yan, nagatrabaho ikaw, so basi may mga savings ka man, or basi may mga properties ka man, pwede gid nga preparahan mo ang imo nga pag abot na, no, sa punto nga kinahanglan nga may magdipara na sa imo. So samtang nga kaya mo pa save trabaho, save inaiya kung hindi ka luyag, no, magkuha sang isa o kung duha sa imo nga mga kaapuhan para nga mangin kaupod mo gid sa imo nga pagpangabuhi. But anyway, try to reach out. Nami man na, no, nga i-reach out mo man to ang imo nga magulang nga lalaki, kag istoryahanay ka mo heart to heart, kung ano ang imo nga balatyagon, pwede mo gid nga ma-share sa iya. For the meantime, nagapasalamat kita, no, nga bisan pa paano, every afternoon, kaupod mo gali kita, diri sa kahapon lamang program, sa imo pagpamati, samtang siguro nga nagapahuway-huway ikaw, no. Wow, kapisan sa imo nga pagkababayi. Mga tangaban, mga pang-obras ng lalaki, ang imo nga ginaobra, kag daw, it seems like, no, wala kaya sang kakapoy. Every day of your life, kaya mo nga himuon ang inang imo nga ginahimo bilang imo nga palangabuhian. Sige, pahuway-huway man ha, kung kapoy na, and especially kung tuyo na, itulog gid, pamatii, kung anong ginahambal sang imo nga lawas. Salamat gid sa imo nga istorya nga gin-share diri sa aton, Lola Bukay, sang Palawan.
Alas 2:45 ang atong oras. Magapunong balik kita diri sa gihapon sa kahapon lamang program. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Masami bala nga nagabiring ang imutil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa dagipusoon, diabetes kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Sa sulod sang panimalay, gina-practice mo man bala ang good manners and right conduct? Tanan nga miyembro sang pamilya ang nagakadapat nga respetuhon kag i-value, apang hindi lang mangin considerate sa family members kundi mangin sa mga bisita man sa balay. Ihatag ang atensyon mo sa mga miyembro sang pamilya nga nagahambal kag magsabat nga may respeto. Magamit sang pleased, thank you, excuse me, kag sorry. Nagahatag ini sang respectful kag kind atmosphere sa sulod sang balay. I-acknowledge ang efforts sang family members sa paghimos man ina sang pagkaon, pagpanglaba o kun paghugas sang kinanan o kun paghatag man sang emotional support. Mas maayo kag mamag-an pagid ang ulobrahon sa balay kung nagabuligay ang tanan. Kinahanglan nga may kontribusyon ang kada miyembro sang pamilya. Halungan ang imo mga gamit, ipabilin nga matinlo ang kwarto, ang banyo kag mangin organisado sa imo personal nga pagkabutang. Respetuhon ang privacy kag boundaries sang isa kag isa. Magpanuktok sa portahan antes magsulod sa kwarto sang iban. Hangpon nga kada miyembro sang pamilya ang nagakinahanglan naman sang oras sa ila ka. Balik kita diri sa kahapon lamang program, and this time supunanta naman to ang sulat ni Aguila sa Sri Lanka, and she was sharing about us ining alay lakad nga ginjoin na nila dito sa Temple of the Tooth Relic of Buddha dito sa Sri Lanka. So sa kasugpon sa iyang istorya, Tita Regine, sabi ng isang pulis nakatingin sa akin, kung sino pang may hawak na bote sa inyo, ibigay sa akin. Ininom ko ang 1/4 na natira sa bote. Nang tumingala ako, parang 5 kilong bigat ang ulo ko. Nang nakapwesto ang mukha akong patingala, naramdaman ko na pumasok sa buong katawan ko ang enerhiya na sobrang init. Ramdam ko ang sobrang init na lumikop sa aking buong katawan. Pinikit ko ang aking mga mata. Dilaw ang reflection dahil sa sikat ng araw. Inangat ko ang bote. Habang inaangat ko, parang 10 kilo ang bigat. Sabi ko, Lord, give me more power and strength upang makaya ko hanggang sa malapat ko sa aking labi ang tubig. Tulungan mo ako upang makainom. Ramdam ko na habang inaangat ko ang kanang kamay ko, 10 kilo ang bigat ng tubig. Bakit ganito ang nararamdaman ko? Naakala ko hindi ako makakarating sa loob ng temple. Lord, give me more power and strength. Hanggang sa makarating ako sa loob. Nang nakalapat na sa labi ko ang mineral bottle, hindi ko maangat ang bote patuwad upang bumuhos ang tubig sa aking labi. Bakit hirap akong makainom? Na tila bang napakabigat ng lahat sa bawat takbo ng segundo. Habang niluluno ko ang tubig, nakapikit ang aking mga mata. Hindi ko maimulat ang mga mata at sakit na galing sa sikat ng araw ang aking naramdaman. Pakiramdam ko parang apoy na bumubuga sa buong katawan ko na tumatama sa aking buong katawan. Kauna-unahang naramdaman ko sa buong buhay ko. Inubos ko lahat ang tubig bago ko binitawan ang bote. Tanging nag-iisang ako lang ang uminom ng tubig sa mga oras na yon.
Lahat nakatitig sa aking pag-inom. Kinuha sa akin ng mamang pulis ang empty bottle. Unti-unting bumabalik ang lakas ng aking katawan. Lord, huwag mo akong bitawan hanggang matapos ito. Lumiko kami sa kanang bahagi, papasok na sa temple. Pinoprotektahan ko ang 2 bata sa harap ko upang hindi maipit. Binigyan ko ng space upang hindi sila maipit. Sobrang sikip. Halos hindi ako makahinga. Lumingon ang isang bata sa akin. Ngumiti ako at tinanong ko, okay ka lang ba? Sumagot siya ng oo. Ganon din si Imashi. Nakaakyat na kami, last inspection, at dumaan ang lahat sa electronic machine device, ang aming mga katawan. So isang official, panay titig sa akin, patay mali ako. Kunyari, hindi ko napansin dahil alam ko, kasama sa kanilang trabaho ang lahat. Nang nakalagpas na kami, nakita ko ang aking mag-amang kumakaway-kaway sa amin ni Imashi. Maaliwalas ang kanilang mga mukha habang karga-karga niya si Oshani. Sa bandang likuran ko, pinag-uusapan ako ng mga tao na sa likuran namin ni Imashi. Nang hindi nakatiis, kinalabit ako ng isang ali. You're from the Philippines, right? Tumango ako, tita, na nakangiti sa kanila. Tapos nagtanong uli, sinong gumawa ng sari mo kasi ang ganda ng mga damit niyo? Sabi ko, ako lang ang gumawa. Nasaan ang mag-ama mo? Sabi ko, nasa likuran natin, nakasunod sila. Halos lahat nakangiti sa amin. At ganun din ako, tita. Kahit sobrang pagod. Ang mga ngiti nila, tila napapawi ang aking pangangawit ng mga paa. Nakangiti pa rin ako dahil sa matatamis nilang mga ngiti habang nakatingin sa akin. Kailangan ko rumesbak mula sa aking puso. Maya-maya, lumapit na ang police women sa amin. Sobrang pagod ang isa at lupaypay din ang katawan. Kawawa naman sila at ang isa nakasmile. Halata na hindi pagod. Ang kanyang mukha nakatingin sa aking damit. Inikot ko ang aking paningin sa paligid. Halos lahat laglag ang mga mata sa pagod. Lalo na ang mga navies, policemen, armies, at mga may katungkulan sa temple. Sabi ko, Lord, bigyan mo sila ng lakas hanggang matapos ang programang ito. Nang palapit na kami upang ihakbang ang aming mga paa, sa lintangan ng 3 hakbang, biglang nagsalita sa aking harap ang isang navy. Ma'am, ang pera mo nalaglag. At sumabat din ako agad. Hindi ko pera yan. Dahil alam ko, naka-zipper ang lahat na pera na papel sa aking wallet. Imposible na makalabas sa aking wallet. Tanggapin nyo kahit hindi nyo pera ito. Sabi ko, hindi ko matatanggap yan kasi hindi ko pera yan. Dalhin nyo na lang po, ma'am, para i-offer sa loob. Sabi ko, tanggapin mo, Imashi, at ilagay mo sa donation mamaya. Habang papasok na kami sa temple, tumatayo ang aking balahibo, tita. Mas lalong naging taimtim ang aking pananampalataya sa ating Panginoon. Nang paakyat na kami, assisted ang lahat upang maiwasan ng disgrasya. Nang nasa altar na kami, nanalangin ako sa ating mahal na Diyos. Nabasbasan niyo ang bansang Sri Lanka at Pilipinas. Kalakip ang aking buong pamilya. Bigyan niyo kaming lahat ng makakain sa araw-araw at malusog na katawan. Lalo na ang lokosado namin na nanghihina sa kanyang kalusugan. Hanggang sa pumapatak na ang aking mga luha, nilingon ko lahat ang naroroon. Sa aking harap, kalakip ang mga government workers na nasa loob ng temple at mga therios. Taimting kong dasal, naway pagpapalain ng buong may kapal or puong may kapal ang buong bansa. Nang nasa tapat na kami sa pinaka-importante sa mga Buddhists, ang Sacred Teeth of Buddha. Hindi ko nakita ang ngipin, kahit anong sipat ko ng aking mga mata. Sabi, napaka-imposible dahil malinaw ang aking mga mata.
Ang tanging nakikita ko lang ang kristal. Salamin na nilalagyan ng sacred tooth at ginto ang lagayan. Sumisenyas ang 3 teros sa nilalagyan ng ngipin. Hindi ko talaga makita. Sabi ko, ano nangyari sa aking mga mata? Dahil wala akong may nakita. Dahil ba sa pagod ako? Sa bagay, ang hiling ko sa Panginoon na basbasan ang buong Sri Lanka, kalakip ang Pilipinas at buong pamilya ko. Habang tumutulo ang aking luha, napatingin sa akin ang isang Navy. Nagkasalubong ang aming paningin. Malungkot ang mukha habang nakatingin sa akin. Nang nasa tabi ko siya habang umuusad ang mabagal naming paglalakbay, binalot naman ng taimtim na panalangin. Binalot namin ng mataimtim na panalangin ang bawat isa habang sinasambit nila ang kanilang pananampalataya kay Lord Buddha. Samantala ako nananalangin direct sa Panginoong Hesus. Binalot ang aking pagkatao ng lakas na enerhiya habang nangingilabot ang aking balahibo, na tila bang ramdam ko na may pumapasok na positive energy sa buong katawan ko. Nang nasa tabi ko na ang Navy, habang kami naglalakad, yumuko ang kanyang ulo hanggang sa nakalampas na kami sa kanila at humakbang pababa na kami. Lahat hinahawakan ang aming mga kamay, kanang kamay, at nilalapat sa hagdan upang i-assist ang lahat na humawak sa hagdan na mabilis. 2 ang exit, pinili kong lumiko sa kanang bahagi. Nang nasa hagdan na kami pababa, nakita ko ang ali na mukhang nahirapan pababa na humawak ng mahigpit sa hagdan. Nilipat ko sa likuran si Imashi at inalalayan ang ali. Sabi ko, kung sakaling malaglag si Imashi, nakaharang ako para sa kanya. Sa bagay, hindi siya mabigat para maharang ng katawan ko kung sakali. Samantala, itong ali, kapag mahulog, malamang malaking problema. Sa laki ng katawan at sa edad niya, napakadelikado. Matirik ang hagdan pababa, tita. Sabi ko sa ali, hahawakan kita para sa iyong kaligtasan. Sabi niya, galing ka sa Pilipinas? Sabi ko, opo. Maraming salamat sa pag-alala mo sa akin. Sabi ko, walang anuman, habang nakasmile sa kanya. Nang nakalapat na ang kanyang mga paa sa lupa, iniwan ko na siya at nagpaalam na kami ni Imashi. Habang nakatalikod kami, kumakaway ang kanyang kamay. Dali-dali kong hinawakan si Imashi at tumayo sa bakal na koral upang isandal ko ang katawan. Sobrang pagod, tita. Ito ang kauna-unahang alay lakad sa buong masaya ng aking buhay. Hindi ko alintana ang pagod dahil natapos namin ang panata ko. Well, for the meantime, tubdub na lang anay kita diri sa sulat sa aton ni Aguila sa Sri Lanka. Tandaan ta naman, where we stopped because why pagid kita nakatapos. Super inspired dito siguro na naman. Sa sulat niya ini, that's why nga, ubos lakas na lahat. Bigay todo na lahat. Anyway, padayon na natin ang pagbasa sa mga kasaysayan. Nagahulat na mga kabombo. Up next ang mga programas diri sa kahapon lamang program. After galis ng kahapon lamang program diri sa Bombo Radio, Iloilo, Tuyang, Ermitanya, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Sa inyong mga istorya dira, palig na lang email sa bombo_iloilo at bomboradio.info or pwede nga isulat ninyo kag den ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. I hope I could receive your stories the soonest. See you again tomorrow. Madaming salamat sa inyo. Sa kahapon, ining nyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.